Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. May kasabihan na ang pag-ibig ay hindi hinahanap. Kusa itong dumarating. At kung minsan dumarating ito sa oras at sa paraang hindi natin inaasahan. Pero paano kung ang pag-ibig ay biglang umusbong sa mga panahon ng kadiliman at katatakutan? Tatanggapin mo na yon? Kumusta si Tio Pangil? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Ako nga po pala si Melody, isang may bahay dito sa lungsod ng Maynila. Masugid po akong taga-subaybay ng channel na ito at gayon din ng Sityo Bangungot at Kwentong Takipsilim. Hindi na nga po nabubuo ang araw ko kapag hindi ako nakakapakinig ng mga kwentong kababalaghan at katatakutan dito. Kaya sana po ay mas dalasan pa ninyo ang pag-upload ng mga bagong kwentong hango sa tunay na buhay. Noong 2015 ay nagkasakit ako. Walang araw noon na hindi sumasakit ang aking tiyan. Nagpalipat-lipat na ako ng ospital at mga doktor. Napakaraming laboratory tests na ang aking dinaanan. Subalit walang nakitang mali sa aking katawan. Tanging mga painkillers lamang ang nagpapaginhawa sa akin noon. May mga gabi rin na may nakikita akong mga aparisyon noon tuwing gabi. Dahilan para maging lagi akong takot at hindi makatulog. Hanggang sa may nakapagsabi sa aking isang kaibigan na may isang manggagamot di umano na makakatulong sa akin. Ito raw ang kaibigan ng kanyang namayapa ng lolo. Nang marinig ko yon ay dali-dali naming pinuntahan ng aking asawa ang manggagamot na yon sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon. Ngunit natigilan kami at napabuntong hininga na lamang pagdating namin doon. Luma na ang kubong sinasabing tinitirhan ng albularyo. Wala ring mga tao sa paligid. Hindi kagaya ng inaasahan namin. Akala kasi namin ay pipila pa kami para makapagpagamot sa albularyong sinadya pa namin doon. Ngunit napakatahimik at tanging mga huni lamang ng ibon ang maririnig sa paligid ng lugar na yon. Pagkababa ng sasakyan ay hinanap namin ang albularyo. Kumatok kami. Tumawag sa pintuan at sumigaw subalit walang lumabas. Ayaw naming masayang ang punta namin doon lalo na at inabot kami ng halos 8 oras sa biyahe. Kaya naman nilibot namin ang paligid. Umaasang makikita namin ang matandang si Mang Lorenzo, ang pangalan ng matandang aming sadya doon. Napakaraming puno ng sampalok at santol sa lugar. Puno rin ng mga gulay ang paligid ng bahay at talagang presko at napakaaliwalas doon. Nagpatuloy pa kami sa paglalakad nang makita namin ang isang matandang nakaluhod sa tapat ng isang bato na tila isang puntod. Nagdarasal ito doon at napapaligiran ng mga puting kandila ang bato. Mayroon ding nakatungtong doon na isang platito ng biko. Hindi nagtagal ay tumayo ang matandang lalaki. Hukot na ito at hirap nang tumayo. Nang makita ko itong nahihirapan ay kaagad akong tumakbo para alalayan ito. Kasabay noon ay nagpakilala ako. Hinanap ko sa kanya si Mang Lorenzo. Napatingin siya sa akin at marahang umalis sa aking pagkakahawak. Pagkatapos ay sinabi niyang siya ang aming hinahanap. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy. Sinabi ko na sa kanya ang pakay ko doon. Subalit, tumanggi siya. Hindi na raw siya nang gagamot. Sabay sabing makaaalis na kami. Nakiusap ako subalit hindi nagbago ang kanyang tugon. Hanggang sa ang asawa ko na ang nagmakaawa sa kanya. Sa kagustuhan ng asawa kong gumaling ako ay napaluhod siya sa harap ng matanda. Nakikiusap ito na tingnan man lamang ang aking kalagayan. Hindi talaga naniniwala ang asawa ko sa mga albularyo, ngunit ng mga oras na yon ay halos maiyak na siya sa matanda.
Marahil ay dahil na rin yun sa wala ng doktor ang makapagpagaling sa akin. Tumingin sa akin si Mang Lorenzo. Inutusan niya ang aking asawa na tumayo at dito ay walang ano-anong sinabi niya na nakulam ako. Nagulat ako at ang aking asawa. Wala naman akong kilala na may dahilan para ipakulam ako. Wala akong kaaway, wala akong inaagrabyado. Ngunit nagulat ako nang sabihin sa akin ni Mang Lorenzo ang lahat ng halusinasyong nakikita ko tuwing gabi. Kasama raw yun sa kulam. Pagkatapos noon ay tiningnan niya ang aking asawa mula ulo hanggang paa bago sinabing gagamutin na niya ako. Mahal na mahal daw ako ng asawa ko na handa itong yumukod at lumuhod para sa aking kapakanan. At kung nabubuhay lamang daw ang kanyang asawa ay yun din ang mararamdaman nito at gagawin para sa amin. Pinatuloy niya kami sa kanyang bahay at pagkatapos ay naghanda na siya ng mga gagamitin. Nakakita ako ng lumang larawan ng isang napakagandang babae doon. Hindi ko naiwasang magtanong kung sino yun. Yun daw ang asawa niya noong kabataan nito. Yun din daw ang nakalibing sa puntod kung saan namin siya inabutang nagdarasal. Pagkatapos ay nagtuloy-tuloy na siya sa pagkikwento. At hindi namin inaasahang mag-asawa ang kwento nilang dalawa nang namayapa na niyang asawa. Nakakakilig, subalit nakakakilabot din ang mga pinagdaanan nilang dalawa sa kamay ng dalawang makapangyarihang aswang noong araw. Nag-alangan pa akong maniwala noon, subalit nang ipakita niya sa akin ang ilang malaking pilat sa kaliwang parte ng kanyang tiyan, ay natigilan ako. Bilog yun at mukhang malalim. Yun daw ang pilat na iniwan ng aswang na nakaharap nila noon at yan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, Sir Jupiter. Ikikwento ko ito ng detalyado, batay rin sa pagkakakwento ni Mang Lorenzo. Napatay rin kita. Pinahirapan mo ako ng gusto ko. Sinabi ko naman sa iyo, patayin mo na ako habang may pagkakataon ka. Pero napakayabang mo. Talaga ba? Mukhang hindi ka rin naman pagtatagal. Tingin mo ang sugat mo sa dibdib. Hindi ka basta gagaling. Pero sigurado akong hindi ako mamamatay. May alam akong paraan para gumaling ito. Pero ikaw, wala nang paraan para makaligtas ka. Hindi ko nga alam kung paano nakapagsasalita ka pa habang nakalawit ang iyong mga bituka. Tay! Anong nangyari? Lorenzo, bakit sumunod ka pa? Sinabi ko na sa'yong tumakas ka. Hindi ba? Pero hindi kita maaaring iwan, Tay. Hindi! Akalain mo yon? Pinatakas ka na nga ng ama mo. Bumalik ka pa. Huwag mong saktan ang anak ko. Wala siyang kakayahan ng kagaya ko at ng aming mga ninuno. Hindi siya magiging sagabal sa'yo. Alam ko. Dahil kilalang kilala ko kayo. Alam kong inutil ang isang yan. Tanging lakas lamang ng mga braso ang meron yan. Mana sa kanyang ina. Demonyo ka! Papatayin kita! Lorenzo, tumigil ka! Hindi, Tay! Ipaghihiganti ko kayo! Kayo ni Lolo! Ito palang aswang na ito ang dahilan kung bakit maaga ka rin naulila sa ama. At ngayon, ako naman ang gagawin niyang ulila. Hang ako sa katapangan mo. Pero wala na ako sa wisyo na lumaban.
Napatay ko na ang dapat kong patayin. Ipagdasal mo na sana ay hindi tayo magkita pang muli. Sandali! Lorenzo, wala na siya. Nakalayo na siya. Hindi mo siya mahabol. Isa pa, wala kang magagawa laban sa kanya. Ayaw kong mapahaba ka. Kaya tama na. Halika rito. Bilisan mo. Tay, Ito. Kunin mo ang medalyong ito. Hindi ko alam kung magagamit mo yan. Pero nais kong ingatan mo yan bilang alaala ko at ng lahi natin. Gayon din, dalhin mo ang ginunting na yan. Huwag mong iiwalay yan sa'yo. tay, huwag ka munang maghabilin. Pakiusap, tay. Dadalhin kita sa ospital. Hindi na. Hindi na ako aabot. Tandaan mo. Mahal na mahal kita. Tay, gumising ka rin, tay. Tay. Taong 1960 nang lisanin ni Lorenzo ang kanilang bayan sa Kabisayaan para hanapin ang aswang na pumatay sa kanyang ama. Pangangahoy at pangangaso ang pangunahing nilang hanap buhay noon. Subalit kilala rin ang kanilang angkan bilang magagaling na albularyo at tagatugis ng mga aswang. Ang kanyang ina ay kilala bilang pinakamaganda sa kanilang baryo. Subalit maaga silang iniwan ito nang dahil sa isang sakit. Kaya naman matapos mapatay ang kanyang ama sa isang engkwentro sa aswang ay naging mag-isa na lamang siya. Yun din ang aswang na siyang pumatay sa kanyang lolo. Isang aswang na matagal nang kaaway ng kanilang pamilya. Sumumpa si Lorenzo na tutugisin niya ang aswang na yun. Sinundan niya ang mga bali-balita tungkol rito. Nakakita rin siya ng isang sulat damitan ng kanyang ama mula sa kanyang lolo. Nakasaad doon na ang aswang na yon ay maaaring nagmula talaga sa bayan ng Quezon. Kaya naman ilang bayan ang dinaanan niya. Tumawid pa siya ng karagatan para lamang mahanap ang halimaw na kumitil sa buhay ng kanyang ama. Minsan niya itong nakaharap muli subalit madali siyang natakasan nito. Hanggang sa tuluyan na talaga siyang umabot sa probinsya ng Quezon. Pambihira. Napakalayo na ng narating ko. Nagugutom na ako. Gusto ko na rin magpahinga. Teka, naliligo pa ata ako. Nasaan kaya ang susunod na bayan? Inabot na siya ng dilim sa loob ng kakahuyang yon. Kaya naman gumawa siya ng sulog gamit ang lumang damit at isang matibay na sangang kanyang nakita. Natatanaw na niya ang mga ilaw sa dulo ng kakahuyang yon nang makarinig siya ng kakilakilabot na tunog ng pagmuya at mababang ungol ng isang hayop. Naisip niyang baboy ramo yun o kaya ay isang asong gubat. At dahil nagugutom na ay naisipan niyang hulihin yun. Maingat siyang naglakad palapit sa pinanggagalingan ng tunog. Ngunit nagimbal siya nang makita kung ano ang gumagawa noon. Isang itim na nilalang na nanlilisik ang mga mata ang ngumangasab sa isang malaking bayawak. Mahaba ang pulang dila nito at nagtatalasa ng mga kuko at pangil. Isang nilalang na hinding-hindi niya malilimutan. Ang mismo ring aswang na pumatay sa kanyang ama. Impakto ka! Nakita rin kita! Lorenzo, at talaga nasundan mo pa ako rito. Talo mo pa ang isang aso sa lakas ng pangamoy. Kahit saan ka pa pumunta at magtago, susundan kita! Pagbabayarin kita sa ginawa mo kay tatay!
Nakakatawa talaga ang tapang mo, bata. Pero hindi ka ba natatakot? Wala kang kakayahan na kagaya ng kanila. Bakit naman ako matatakot? Magmula nang pinatay mo si tatay, nawala na ng silbi ang buhay ko. Kaya baliwala na sa akin ang matakot. Binunot ni Lorenzo ang ginunting mula sa kanyang likuran. Isa itong mahabang patalim na maihahalin tulad sa isang itak. Subalit ang talim nito ay hawig sa kalahati ng isang malaking gunting, dahilan para tawagin itong ganoon. Ibinaba niya ang sulo at walang ano-anong nilusob niya ang aswang, ngunit hindi niya ito tinamaan. Tinatawanan pa siya nito habang iniilagan ang mga atake niya. Yan na ba? Yung galit na galit at gaganti? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo o sa iyong mga ninuno? Kaawa-awa ka. Hindi pa tayo tapos! Demonyo ka! Hindi na kita patatakasin ngayon! Hindi nakamamatay ang mga banta. Bata, inutil ka. Hindi mo kaya. Kumanda ka! Uundayan na sana ni Lorenzo ng taga-angaswang nang mawala ito sa kanyang harapan. Pagkatapos ay isang malakas na hampas ang biglang tumama sa kanyang likuran, dahilan para bumagsak siya at gumulong-gulong. Sinundan pa iyon ng halimaw ng isang malakas na tadyak sa tagiliran na siyang nagpahiyaw sa kanya sa sakit. Pakiramdam niya ay may nabali sa isa sa mga tadyak niya, subalit bigla na lamang lumayo sa kanya ang halimaw. Hinihingal ito at nakahawak sa dibdib, at pagkatapos ay nakita niyang may tumulong itim na likido mula doon. Sigurado siyang yun ang sugat na nagawa ng kanyang tatay sa halimaw na yun. Kasabay noon ay ang tila pagpapalit-palit ng aswang na anyo bilang isang tao at aswang. Subalit hindi niya nakita ng maayos ang hitsurang tao nito dahil sa madilim na paligid. Wizard! Peste! Maswerte ka, pero magkikita pa rin tayo. At sa pagkakataong yun, sisiguraduhin kong susunod ka na sa tatay mo! Bumalik ka rito! Duwag! Puro katakbo! Bumalik ka! Dali-daling tumayo si Lorenzo. Dinampot niya ang sulo at iika-ikang sinundan ng direksyon kung saan tumakbo ang aswang. Natanaw niya na tumalon ito at napunta sa isang malaking kubo sa hindi kalayuan. Masakit ang kanyang kanang tagiliran at parang lumalabo na ang kanyang paningin. Subalit pinilit niyang makalabas sa kakahuyang yon at makarating sa kubo kung saan niya nakitang nagtungo ang aswang. At sa kanyang galit ay walang paalam na siyang pumasok sa loob ng bahay na yun. Hinihingal niyang hinanap ang aswang nang makakita siya ng isang altar. May nakatirik na mga itim na kandila doon. May mga imahe ng tao at mga hayop na nililok mula sa kulay pulang kahoy. May mga garapong may lamang mga langis at sanga. Mayroon ding mga karayom at dalawang itim na manika na gawa sa tela. Mga gamit sa pangkukulam. Sino ka? Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Oo nga, Ginoo. Man hindi man lang kayo kumatok. Kayo pala ang mga aswang! Sa wakas, yan pala ang tunay ninyong anyo! Ano sinasabi mo? Kami? Aswang? Nagkakamali ka yata. Lumayas ka nga dito bago pa kita tagain. Kayo ang papatayin ko! Kayo ang pumatay sa tatay ko! Umamin na kayo! Bakit hindi ninyo ipakita ang anyong halimaw ninyo ngayon? Ano anyong halimaw? Pinagsasabi mo na babaliw ka na yata eh. Lucia, kunin mo nga yung itak doon. Opo, ate. Ang gagaling ninyong umarte. Mga aswang na nga kayo. Mangkukulam pa. Halika. Ipakita mo sa akin ang sugat sa iyong dibdib. Palasang ka. Subukan mo lumapit. Talagang lalapit ako at papatayin ko kayo. Ate, ito nang itak. Sige, papatayin mo kami. Subukan mo.
Humakbang paabante si Lorenzo para umatake nang biglang umikot na ang kanyang paningin. Napaluhod siya habang paulit-ulit na pinagbabantaan ang buhay ng dalawang babae sa kanyang harapan hanggang sa napapikit na siya at tuluyan ang bumagsak sa sahig na una ang mukha. Nagising siya sa amoy ng ginigisang bawang at sibuyas. Mabilis siyang bumalikwas mula sa pagkakahiga, ngunit kaagad din siyang napaungol sa sakit at napahawak sa kanyang tagiliran. Inilibot niya ang kanyang mga mata sa paligid at hinanap ang kanyang mga gamit. Subalit hindi niya nakita ang mga ito. Pinilit niyang tumayo nang may mga kamay na humawak sa braso niya at inalalayan siya. Gising na pala kayo, Ginoo. Ano na pong nararamdaman niyo? Lumayo ka sa akin! Nasaan ako? Nandito ho kayo sa isa sa mga kwarto sa bahay. Naimatay kasi kayo kagabi. Ayaw naman naming lapain na lang kayo ng mga baboy ramo dyan sa labas. Kaya dito na namin kayo pinagpahinga. Pero kayo ang mga aswang, hindi ba? Lumayo ka sa akin. Nasaan ang mga gamit ko? Salip na magpasalamat ka na tinulungan ka namin. Pinagbibintangan mo pa rin kaming aswang. Ganyan ka ba talaga? Aswang pa rin yung tingin mo sa amin? Ikaw, isa kang mangkukulam, hindi ba? Sabihin na natin nagkamali ako at hindi kayo mga aswang. Pero mga kampong pa rin kayo ng kadiliman. Ginoo naman. Huwag naman po ninyo kaming pagsalitaan ng ganyan. Hayaan mo na, Lucia. Ganyan talaga yung mga tao ngayon eh. Kahit anong kabutihan yung ipakita mo, masama pa rin yung nakikita nila. Hayaan mo na yung lalaking yan. Bumalik ka na sa gawaing bahay mo. At ikaw lalaki, huwag ka magkakamaling gumawa ng kung anong hindi maganda. Dahil hindi ako magdadalawang isip na tagpasin niyang ulo mo. Aba, at matapang ka talaga, no? Nasa bahay po namin kayo, pinapaalala ko lang ha. Habang nagtatalo ay isang babae ang dumating at tinawag ang pangalang Minerva. Iniwan siya ng dalagang kaharap at pinuntahan ang bisita. Kinuha naman ng kapatid ni Minerva ang mga gamit ni Lorenzo at iniabot sa kanya. Nagliwanag ang mukha niya nang makita ang mga yon, lalo na ang ginunting na minana pa sa ama. Isinukbit na niya ang bag at handa na sanang umalis nang bigla na naman siyang nahilo. Napaluhod siya at nagsimula siyang mamilipit sa sakit ng tagiliran at doon lamang niya napagtanto na binendahan iyon at tinapalan ng mga dahong mabisa sa pagtanggal ng pananakit. Ginamot ka ni Ate Minerva kagabi. Iba yung tama mo dyan. Mabuti na lang daw at hindi nabalian. Nalamog lang naman daw yung partingan pero baka raw abutin pa ng 3 araw bago gumaling. Ginamot? Ibang kukulam kayo? Masasama? Bakit di niyo yung ginawa? Totoo hong mangkukulam kami, Ginoo. Pero tanging masasamang tao lang kinukulam ng ate ko. Ginagawa niyo yun para makatulong. Pasensya ka na. Pero hindi yan kapanipaniwala. Ang pangkukulam ay isang gawaing maihahalin tulad sa pagiging aswang. Wala itong dulot na maganda. Totoo yan. Lalo na kapag ginamit yan sa maling paraan. Ate, ang bilis mo naman. Walang tamang paraan ang pagkukulam at pangbabarang. Huwag mong tapalan ng kunwaring kabutihan ang isang kasamaan. Hindi kita pipiliting maniwala. Bahala ka na sa gusto mong isipin. Talaga? Alis na ako. Naku, mukhang ilang araw nang hindi kumakain yung sawa niyo sa tiyan ah. Maraming sinangag sa labas. Kumain ka muna bago ka umalis. Puno ng bawang yon para hindi ka na maghinalang mga aswang kami. Hindi na. Ayokong magkaroon pa ng utang na loob sa... Tama na, Ginoo, tara na. Kumain ka tapos saka ka maglitanya ng tungkol sa mabuti at masama. Dali na. Huwag mong gagalitin ng husto si ate at talagang nananagayan eh. Inihanda ni Minerva ang napagkainan. Pagkatapos ay inalalayan naman siya ni Lucia na bumaba ng kubo. Nasa labas kasi ang lamesa at ang kusina. Nagalangan pa siyang kumuha noong una. Hindi naman siya pinilit na magkapatid. Kumain ng mga ito at hinayaan na lamang siya. Muling kumalamang sikmura niya at napailing na lamang siya sa kahihiyan. Tatayo na sana siya ngunit naalala niyang 2 araw na rin siyang walang kain. Nagkatinginan sila ni Minerva. Inirapan siya nito ngunit bigla rin siyang sinandukan nito ng sinangag. Nahihiyang sumubo siya noon at nagliwanag ang mukha niya nang malasahan ang pagkain.
Sunod-sunod na ang kanyang pagsubo hanggang sa bigla siyang mabulunan. Ako, magdahan-dahan naman ho kayo. Ito ho yung tubig, Ginoo. Salamat. Lucia ho. Tapos si Ate Minerva po, yun yung pangalan niya. Gutom na parang nag-iinarte pa. Patawad. Naniniwala na akong hindi kayo mga aswang. Pero mali pa rin ang pagkukulam. Itigil na ninyo yon. Mangkukulam ako hanggat merong magpapakulam. Ha? Wala makakapigil sa akin. Kaya pwede ba kumain ka na lang? At kung totoong nagpapasalamat ka, hayaan mo na lang kami sa gawain namin. Sinasabi ko lang naman na... Ginoo, alam niyo masarap yung sinangag kapag may tuyo eh. Ito oh. Tapos ito pa, kape. Para magising na rin yung diwa niyo. Isa pa, masama ho yung magtalo sa harap ng pagkain. Hindi na nagsalita pa si Lorenzo hanggang matapos siyang kumain. Nagpasalamat siya sa dalawa. Pagkatapos ay kinuha na niya ang kanyang mga gamit. Pinigilan pa siya ni Lucia at sinabing magpahinga muna doon. Subalit hindi na niya iyon pinaunlakan. Isa pa, kailangan na niyang hanapin ang aswang bago pa ito makalayong muli. Malakas ang kutob niya na nasa paligid lamang ito dahil sa pinsala na dinaramdam nito. Isa pa, taga doon ang aswang. Nagawang matiis ni Lorenzo ang pananakit ng tagiliran at nakarating siya sa bayan. At doon ay narinig niya ang usap-usapan ng mga tao. Kagabi di umano ay may inatake ng isang aswang. Mag-asawang pauwi na mula sa isang baryo. Mabuti na lamang ay nakatakbo ang mga ito. Kaagad na nilapitan ni Lorenzo ang mga nag-uusap at tinanong niya kung alam nito ang hitsura ng aswang na pinag-uusapan. Nagulat ang mga ito sa kanya, subalit sumagot pa rin. At napahinga siya ng malalim ng malamang kahawig ang hinahabol niyang aswang ang umatake doon kagabi. Sigurado na ako ngayon na dito magpapagaling ang impacto niyon. Hindi na siya makalalayo. Ang kailangan ko na lang gawin ay ang hanapin siya. Pero bago yun, kailangan ko munang maghanap ng panglaan sa sarili ko. Naghanap siya ng maaaring pasukang trabaho. Wala kasi siyang kakilala doon at kailangan niya ng masisilungan. Ilang gabi na kasing nagbabadya ang ulan at maswerte siyang hindi pa iyon bumabagsak. Subalit wala siyang nakita. Hanggang sa nagsimula na ng umulan. Tumagal iyon ng 2 araw at dito na niya naisip ang magkapatid na mangkukulam. Ayaw na sana niyang bumalik pa doon at kainin ang mga sinabi niya. Pero wala naman na siyang pagpipilian. Nagsisimula na siyang bumahing ng bumahing at hindi na siya natutuyuan ng damit. Wala rin siyang makain at ni walang malinis na tubig para mainom. Kung magpapatuloy yun ay mauuna pa siyang mamatay bago matugis ang aswang na pumatay sa kanyang ama. Kaya naman nilunok na niya ang kanyang dignidad at nagtungo sa bahay nila Minerva. Wala siyang nadatnan sa bahay na magkapatid nang makarating siya doon. Nagkakamot ng ulo siyang lumibot sa bahay sa pag-asang naroon lamang ang mga ito. Maaga pa ngunit madilim na dahil sa masungit na panahon at alam niyang hindi lalayo ang mga ito. Nakarating siya sa likuran ng bahay at doon natigilan siya sa kanyang nakita. Naroon kasi si Minerva, nakatalikod at nagbibihis. Natigilan siya. Tatalikod na sana siya nang biglang humarap ito at nagtagpo ang mga mata nila. Hayop ka? Bastos ka! Ano naman ginagawa mo dito? Paumanhin, hindi ko alam na nagbibihis ka. Pwede ka naman kasing kumatok. Ang sabihin mo, bastos ka kasi talaga at may binabala ka sa amin. Ate, ano yun? Lucia, kunin mo nga yung itak. Tatagayin ko na talaga tong bastos na hayop na to eh. Sandali. Narito ako para makiusap, hindi para mangbastos. Ate, pakinggan muna natin siya. Wala akong matuluyan. 2 araw na akong basa ng ulan. Nagbabakasakali ako. Baka pwedeng makisilong muna dito sa inyo. Magtatrabaho naman ako bilang kapalit. Mahusay ako sa mga gawaing bahay. Pasensya na pero hindi kami tumatanggap ng trabahador.
Kulang pa nga sa amin yung pagkain namin kung minsan eh. Kahit tubig lang, ayos na ako. Hindi. Ate naman eh. Umuulan, baka mamatay sa ginaw yun. Kuya na lang ang itawag mo sa akin, Lucia. Minerva, patawad sa mga paratang ko. Pakiusap. Kahit ilang araw lang. Sige na. Pero ayokong nangingialam ka sa mga ginagawa namin ha. At isa pa, huwag kang magkakamaling hawakan kahit dulo ng mga damit namin dahil tatagpasin ko talaga yung ulo mo. Oo, maliwanag. Salamat. At patawad na rin. Pinatuloy siya ni Lucia at kaagad na pinag-init ng tubig. Binigyan rin siya nito ng maaring pamalit sa kanyang basang damit mula sa pinaglumaan ng yumaong ama ng magkapatid. Subalit ang pantalon lamang ang tinanggap niya at nanatili lamang siyang nakahubad ng pang-itaas. Naging panay naman ang tingin sa kanya ni Minerva na tila naging malakamatis ang kulay ng mukha. Sino ba naman kasing hindi mapapasulyap sa napakagandang hubog ng kanyang katawan? Naghain na ng hapunan si Lucia. Dito na siya sinita ni Minerva at sinabihang magdamit. Masama raw na kumain ng nakahubad. Isa pa patuloy ang paglakas ng hangin at paglamig ng gabi. Salamat sa pagtanggap sa akin, Wala yun, kuya. Lorenzo. Ako si Lorenzo. Patawad kung hindi kaagad ako nagpakilala sa inyo. Kuya Lorenzo, naging mukhang bibig niyo yung aswang at nung unang dating niyo rito, puro kayo galos eh. Sabi ni ate baka meron kayong hinahabol na isang aswang. Oo, totoo yun. Galing pa ako sa Kabisayaan. Tinutugis ko ang aswang na pumaslang sa aking ama. At noong gabing napadpad ako rito, ay nakaharap ko siya. Nakatakas nga lang. Ibig sabihin totoo yung mga usap-usapan sa bayan? Oo, kaya mag-iingat kayo sa gabi. Kakaiba yung itak na dala mo Panlaban ba yan sa aswang? Ito? Paman ng ama ko ang ginunting na ito. At itong medalyo na rin. Pero hindi ko alam kung paano ito gamitin. Nagsisilbi na lamang itong palamuti. Minsan na may mili ng amo yung mga anting-anting. Siguro hindi ka pa nakikitang karapat-dapat ng medalyong yan. Kaya ganon. Ganun ba yun? Narinig ko lang yun sa tatay ko. Nung nabubuhay pa siya. Nang matapos kumain ay nagpresenta si Lorenzo na maghugas ng pinggan, subalit hindi siya pinayagan ni Lucia. Sa halip, pinakisuyuan siya nito na punasan na lamang ang lamesa. Pagkatapos ay pinaakyat na siya nito sa bahay para makapagpahinga. Pumunta siya sa sinabing magiging pansamantala niyang silid. Pagkatapos ay nahiga na siya. Napapikit siya at napainat ng likuran at pagkatapos ay napabuntong hininga. Sa wakas, nailapat rin niya ang kanyang likuran sa maayos na higaan matapos ang mahabang paglalakbay. Papatulog na siya nang may marinig siyang bumubulong. Dahan-dahan siyang tumayo at sinundan ang pinanggagalingan ng tunog. Dinala siya noon sa silid kung saan niya nakita ang altar at doon ay nakita niya si Minerva na nag-oorasyon habang tinutusok ng karayom ang isang itim na manikang gawa sa tela. Unti-unti niyang naramdaman ang pagtayo ng kanyang mga balahibo. Hindi niya maintindihan pero parang biglang bumigat ang hangin sa paligid. Nanlaki rin ang mga mata niya nang makitang tila umaangat ng walang hangin ang buhok ng dalaga. Pero puti na rin ang mga mata nito. Sa unang pagkakataon sa buong buhay niya ay doon lang siya nakadama ng ganoong klase ng takot. Marami na siyang nakaharap na mangkukulam pero iba ang nararamdaman niya kay Minerva. Hindi naman masamang tao ang ate Minerva, kuya eh. Ay, kabayo! Ano ka ba? Bigla ka nalang sumulpot. Pasensya na ho. Pero nakakatakot ang ginagawa niya. Para siyang sinasapian. Totoo. Pero gaya nga ng nasabi namin, ginagawa niya lang yan para sa kabutihan. Si ate ang tanging nagmana ng kakayahan ni tatay. Manggamot at saka mangkulam. At mahal siya ng mga tao rito. Pero isang araw, misteryoso na lang siyang nawala. Magmula nun si ate na yung gumanap sa papel ni tatay dito sa baryo. Pero mali pa rin ang pagkukulam, Lucia.
Opo, sang-ayon naman kami dyan. Pero para sa mga babaeng inaabuso ng mga asawang walang humpay na niloloko yung mga asawa nila, sa mga taong mahihirap na walang kakayahang labanan yung mga umaagrabyado sa kanila, si ate lang yung pag-asa nila. Kung sa bagay, may punto ka. Sa mundong ito, marami mo pang abuso na hindi napaparusahan. Mabuti naman kuya't naiintindihan mo na. Oo, kahit papano. Pero hindi pa rin magbabago nun ang pananaw ko na masama ang pagkukulam. Di nagtagal ay naging normal na lamang para kay Lorenzo ang tagpong iyon sa bahay. Sa gabi madalas nang kukulam si Minerva at sa umaga naman ay nanggagamot ito kung mayroong pumupunta. Hindi rin ito tumatanggap ng salapi bilang kabayaran sa mga ginagawa nito. Kaya naman kung hindi gulay, bigas ay ulam ang ibinibigay sa kanila ng mga lumalapit at humihingi ng tulong sa kanila. Isang gabi habang nag-oorasyon si Minerva ay bigla itong sumigaw ng malakas. Napahangos si Lorenzo sa kwarto nito at naabutan niya itong nakahandusay na sa sahig. Namimilipit ito sa sakit at tila nahihirapang huminga. Nakakalat rin ang mga gamit nito sa pangkukulam. Lucia! Bilis ng ate mo! Ate, ano po nangyari? May anong biglang kumontra sa ginagawa ko. Galing pa yun sa kinukula mo? Hindi. Dumaan lang ito na parang hangin eh. Parang lakas. Malakas ng kapangyarihang itim nito na parang pinapasabog niya ang utak ko. Hindi ko alam kung ano yan eh. Pero sigurado akong kampo niyo ng kadiliman. Lucia, ikuha mo ng tubig ang ate mo. Lilibot ako sa paligid. Opo, mag-ingat ka. Sinasabi ko sa'yo, hindi tao yung nararamdaman ko. Oo, mag-iingat ako. Matapos yun ay isang malakas na tili ng babae mula sa hindi kalayuan ang nagpakilabot sa kanila. Kaagad na kinuha ni Lorenzo ang kanyang ginunting at isang sulo. Muli siyang binilinan ni Minerva na mag-iingat, lalo na at napakalakas di umano ng puwersang naramdaman nito. Tumango naman si Lorenzo at mabilis na tumakbo patungo sa loob ng kakahuyan. Muli niyang narinig ang sigaw. Sinundan niya yon at dinala siya noon sa gawing dulo ng lugar kung saan malapit na sa kalsadang daanan ng mga tao. Nakita niya ang anino ng aswang at narinig niya ang pagmamakaawa ng babaeng binibiktima nito. Mabilis ang tumakbo at kaagad na inundayan ng tagaang halimaw, subalit mabilis itong nakaiwas at nakatalon papalayo sa kanya. Mabilis naman niyang inalalayan ang babaeng sugatan at halos wala ng malay. Hinila niya ito at ipinwesto sa ilalim ng isang malaking puno. Ikaw na naman! Sinabi ko naman sa'yo, hindi kita tatantanan. Isa pa, hindi ka pa ba nakakahalata? Palagi tayong nagkikita. Ibig sabihin, nakatadhana na talagang mamamatay ka sa mga kamay ko. Ganun ba yun? Kabaliktaran noon ang nakatakdang mangyayari. Masyado ka nang sagabal sa akin. Dapat sa'yo ay mamatay na. Ikaw ang mamamatay. Hindi ko hayaang may mapatay ka pang ibang tao. Tumakbo si Lorenzo pasugod sa halimaw. Uunday na siya ng taga nang maramdaman niya ang isang kakilakilabot na presensya mula sa kanyang likuran. Napalingon siya at napasigaw nang makita ang isang tila na bubulok ng nilalangang biglang dumamba sa kanya. Napailalim siya rito. Nabitawan niya ang kanyang patalim at nakipagbuno siya sa halimaw na bigla na lamang lumitaw. Bukod sa nakakadiri nitong hitsura ay umaalingasaw naman ang nabubulok nitong amoy. Puro nakalmot ang inabot niya hanggang sa makahanap siya ng pagkakataon. Sinipa niya ang halimaw ng buong lakas. Nagawa niyang mapatalsik yun. Adambahan pa sana siya ng isa pa nang makagulong siya. Nakuha niya ang ginunting at ilang beses yung iwinasiwa sa kanyang harapan dahilan para mapaurong ang dalawang aswang. Ang mananhik? Paanong? Saan galing ang isang impaktong yan? Nagulat ka ba? Siya ang dahilan kung bakit ako narito. Ang aking kaibigang amalanhig
na hinukay ko pa para makuha lamang ang kanyang kapangyarihan. Napaurong si Lorenzo. Alanganin ang pwesto niya at ang tanging paraan na lamang para makaligtas siya sa mga iyon ay ang tumakbo. Pero ayaw niyang gawin yun. Naroon siya para patayin ang aswang na kumitil sa buhay ng kanyang ama. Isa pa, kung tatakbo siya ay maaring may mapahamak na namang muli. Huminga siya ng malalim. Umungol na parang malaking hayop ang alamanhig at biglang lumusob sa kanya. Buong tapang niya itong sinalubong, ngunit nang tatagay na niya ito ay bigla itong naglaho. Hinila pala ito ng aswang na pumatay sa kanyang ama. Nakahawak na naman ito sa dibdib at unti-unting bumabalik sa tunay na anyo. At dito niya naaninag na may mahabang buhok ang taong bersyon ng aswang na yon. Maswerte ka talagang hayop ka. Pero hindi na magtatagal ang swerte na yan. Hintayin mo ang kabayugan ng buwan. Sa oras na makuha ko na ang kapangyarihan ng isang ito, ay sisiguraduhin kong bibigyan kita ng malupit na kamatayan. Sandali! Tatakbo ka na naman! Ahabulin pa sana ni Lorenzo ang mga aswang na unti-unting umuurong nang bigla siyang mapaluhod. Biglang nawalan ng pakiramdam ang kanyang mga tuhod at nanakit ang kanyang buong katawan. Muli ring sumakit ang kanyang tagiliran, dahilan para tuluyan na niyang hindi mahabol ang mga kalaban. Umahalakhak na nawala ang mga halimaw sa dilim at naiwan siyang sumisigaw sa galit at pagkadismaya. Gumapang siya patungo sa babaeng inatake ng mga aswang. Ginising niya ito, subalit nanlaki ang mga mata niya at napatigil sa paghinga nang makitang butas na ang dibdib nito. Napahampas siya sa lupa. Itinukod niya ang ginunting at pinilit na tumayo, at pagkatapos ay hinila niya ang sariling mga paa na makabalik sa kubo nila Minerva. Kuya Lorenzo! Ate! Si Kuya Lorenzo sugatan! Anong nangyari? Sino magawa niya sa'yo? Isang amaranhig. Yung aswang na hinahabol ko. May kasama na siyang amaranhig. Paano nagkaroon nandito? Amaranhig? Ano ho yun? Amaranhig, isang uri ng aswang na nailibing ng hindi na ipapasa ang kapangyarihan nito. Muli itong bumabangon sa hukay. Humapatay ito ng mga tao at kumakain at patuloy na naghahasik ng lagim. Tama yon. At ang kapangyarihan ng amaranhig na yon, ang habol ng aswang na tinutugis ko. Anong gagawin natin? Sasagot pa sana si Lorenzo at sasabihin ang sinapit ng babaeng na biktima ng mga aswang nang biglang dumilim ang kanyang paningin. Naramdaman niyang binuhat siya ng magkapatid papasok ng bahay at narinig niyang isinara ng mga ito ang mga bintana at pinto. Ngunit pagkatapos noon, tuluyan na siyang nawalan ng malay. Kinaumagahan ay ginising siya ng mga boses sa labas ng bahay. Pupungas-pungas siyang bumangon. Sakit pa ang kanyang katawan, subalit kaya na naman na niyang tumayo. Dumungaw siya sa bintana at nakita niya ang ilang mga taong naroon. May umiiyak, may galit na galit at mayroon pang nagsisisigaw. Pinakinggan niya ang sinasabi ng mga ito at napangiwi siya nang marinig ang tungkol sa babaeng walang buhay malapit sa kalsada. Alam naman namin na nag-aalala kayo. Pero sa ngayon wala po kaming magagawa. Huwag ko kayong mag-alala at gagawin namin yung makakaya namin. Pero sa ngayon, umasa muna tayo sa mga otoridad. Bakit kayo ang nilalapitan ng mga tao? Kahit alam naman nilang hindi kayo lumalaban sa mga aswang. Dahil wala na silang malalapitan, Lorenzo. Natatakot na yung baryo at bayan sa usap-usapan tungkol sa aswang. Normal lang yun. Kaya mo na, huwag mo silang intindihin. Lumipas ang isang gabi nang walang nangyayaring kakaiba. Malakas ang kutob ni Lorenzo na nagpapahinga na ang aswang na hinahabol niya. Nagpapagaling ito at nagpapalakas para sa kabilugan ng buwan. Kaya naman kahit masakit pa ang katawan ay walang gabi siyang pinalagpas para hanapin ang mga halimaw. Subalit wala siyang nakita at narinig tungkol
sa mga aswang. Isang hapon pagbalik niya sa bahay nila Minerva ay naabutan niya itong nagsisibak ng kahoy. Magmula nang dumating siya doon ay yun na ang kanyang gawain. Nakapagsibak siya noong umaga kaya pala isipan para sa kanya kung bakit nagsisibak itong muli. Lumapit siya rito ngunit eksakto paghampas nito ng palakol sa kahoy ay biglang tumalsik ang talim ng palakol. Napasinghap si Lorenzo at nagulat na lamang siya nang makitang hawak na niya ang talim. Nasalo niya ito bago pa tumama sa mukha ni Minerva. Minerva, ayos ka lang? Oo. Ayos lang naman ako. Bakit ka ba kasi nagsisibak? Hindi na mahalaga yun. Paano nakapunta ka kagad dito at nasalo yung patalim ng palakol na yan? Ha? Hindi ko rin alam. Basta nakita ko na lang na maaaksidente ka. Tapos yun, hindi ko na alam. Sigurado akong dahil yun sa medalyon na suot mo. Ha? Imposible yan. Baka nagkataon lang yon. O sige na, ako na ang gagawa nito. Pumasok ka na muna sa bahay at magpahinga. Sige, pero pakiramdaman mo yung katawan mo. Malay mo, unti-unti mo nang nagagamit yung kapangyarihan ng medalyong yan. Pagkapasok ni Minerva ay naramdaman ni Lorenzo ang pag-init ng medalyon sa kanyang dibdib. Inilabas niya iyon at nagulat siya nang makitang tila kumikinang iyon. Tiningnan niya ng maigi ang medalyon, ngunit hindi nagtagal ay nawala na ang kinang noon at bumalik sa pagiging normal. Ang totoo ay hindi iyon ang unang beses na nakita niyang kuminang ng ganoon ng medalyon. Minsan nang nangyari yun noong gamit pa iyon ng kanyang ama. Napaisip siya. Naisip niya na baka nabuksan na niya ang kapangyarihan ng medalyon. Sinubukan niya uling pailawin yun. Nag-orasyon siya ng mga alam niyang orasyon, ngunit walang nangyari. Hanggang sa napagod na lamang siya. Kaya inayos na lamang niya ang palakol at ipinagpatuloy ang pagsisibak ng mga kahoy. Ate, pupunta ako sa Perian mamaya. Kasama ko sila, Christina, Juana. Kasama ko rin si June. Yung binatilyong pinsan ni Christina. Hindi pwede. Alam mo namang hindi pa humuhupa yung usapan tungkol sa aswang, di ba? Delikado. Pero ate, minsan lang naman may perya dito sa atin eh. Uuwi rin kami kagad, di kami masyadong magpapagabi. Hindi nga, Lucia. Huwag mo akong binibigyan ng sakit ng ulo, ha? Payagan mo na sila, Minerva. Ako na lamang ang susundo sa kanila. Magroronta naman ako sa bandaron mamaya eh. Isa pa, nangako naman sila na uuwi ng maaga. Naku, bahala nga kayo. Basta ako sinabihan ko na kayo, ha? Opo ate, salamat Kuya Lorenzo ha. Napaupo si Lorenzo sa labas ng bahay. Palubog na ang araw noon at ilang oras na mula nang umalis si Lucia. Napatingin siya sa kalangitan at biglang napabuntong hininga. Ilang araw na lang kasi noon bago maging bilog ang buwan at kailangan na niyang kumilos. Subalit nasuyod na niya ang buong baryo, bayan, sagingan, koprahan at lahat ng kakahuyan sa lugar. Pero walang ni anino ng aswang na yon ang kanyang nakita. Napabuntong hininga na lamang siyang muli. Sinisisi ang sarili dahil hindi man lang siya nagmana ng kahit anong kakayahan mula sa ama. Kung kaya lang sana niyang maramdaman ang kapangyarihang itim ng mga aswang, ay nahanap na sana niya yon. Papasok na sana siya ng bahay nang biglang umupo sa tabi niya si Minerva. Napatingin siya rito at may kung anong kumirot sa dibdib niya ng mabakas ang lungkot sa mga mata nito. Bilog rin yung buwan nung namatay yung tatay namin. Siya yung pinagkakatiwalaan sa baryong to. Pero nagbago siya nung mamatay sa sakit yung nanay namin. Naging mainitin ang ulo niya at palasigaw. Marami nagsasabi na nawala si tatay dahil nagpakamatay ito sa labis na lungkot. Nadala ng pagkawala ng nanay namin. Ikinalulungkot ko. Wala na kaming nagawa ni Lucia kung hindi pagpatuloy yung nakasanayan namin. Dahil kung hindi rin kayo mabubuhay. Bata pa si Lucia nun at ayokong maging miserable siya. Naiintindihan ko na. Patawad kung may mga nasabi akong hindi maganda sa inyo noon. Ayos na yan. Ang mahalaga, nauunawaan mo kung bakit ako nung kukulam.
magpahanggang ngayon. Lahat tayo may mga dahilan sa mga ginagawa natin. Lahat tayo may layunin sa mundong to. Pwedeng hindi mo pa nakikita yung sayo, pero hindi magtatagal, mahanap mo rin yun. Marahil, ang layunin ko talaga rito ay ang mapatay ang hayop na aswang na yon na pumatay sa aking ama. Hanggang ngayon, masakit pa rin ang ginawa niya sa amin. At isa pa, kaya rin ako narito ay para protektahan kayong magkapatid. Ang totoo, natatakot ako. Araw-araw ako natatakot. Hindi para sa akin, kundi para sa kapatid ko. Isinandal ni Minerva ang kanyang ulo sa balikat ni Lorenzo. Marahan naman niyang kinuha ang kamay ng dalaga at sinabi rito na huwag mag-alala. Ipinangako niyang gagawin niya ang lahat, huwag lang madamay ang magkapatid at hindi mamatay. Bagamat hindi niya alam kung paano iyon gagawin, buo naman ang loob niya na protektahan ng buong lakas at buhay sina Minerva. Palalim na ang gabi, subalit hindi pa rin nakababalik si Lucia. Pinuntahan na nila Minerva at Lorenzo ang mga magulang ng mga kasama ni Lucia, subalit maging ang mga ito ay hindi pa nakakauwi. Tiningnan ni Lorenzo ang orasan. Pasado 9:00 na ilang oras na lamang ang itatagal ng perya. Kaya naman dali-dali niyang kinuha ang kanyang ginunting at mga gamit. Sinabi ko naman kasi sa'yo eh. Hindi na dapat natin pinayagan si Lucia. Huwag na tayong magsisihan, Minerva. Totoo naman, Lorenzo eh. Kung hindi mo kinonsinta yung kagustuhan ni Lucia, wala sanang problema dito. Diyos ko, nasa ko ba hanapin yung kapatid ko? Oo na. Kasalanan ko na. Pero huwag kang mag-alala. Ipinapangako ko, ibabalik ko si Lucia sa'yo. Sana buhat buhay mo siyang may balik, Lorenzo. Dahil kung hindi, hindi ko alam kung anong magagawa ko sa'yo. Oo. Gagawin ko ang lahat. At kung hindi man, handa akong managot. Alis na ako. Mag-ingat ka. Inahak ni Lorenzo ang pinakamalapit na daan patungo sa peryahan. Hinihingal na napakamot siya ng ulo nang makita ang napakarami pa ring mga tao. Tila maghahanap siya ng karayom sa gitna ng isang damuhan. Pero wala na siyang oras na magreklamo. Bawat sulok ng peryahan ay kanyang pinuntahan. Isinigaw niya ang pangalan ni Lucia, subalit tila walang nakarinig sa kanya. Hanggang sa isang binatilyo ang lumapit sa kanya. Tinanong siya nito kung sinong Lucia ang hinahanap niya. Sinagot niya ito at binanggit naman ng binatilyo na nakita nito ang mga dalaga papasok sa kakahuyan sa dulo ng peryahan. Kinutuban ng masama si Lorenzo at walang pag-aalinlangang tinungo niya ang naiturong lugar. Muli niyang tinawag si Lucia, ngunit umalingaw-ngaw lamang ang kanyang boses sa kawalan. Nababalot ng dilim ang kakahuyan. Kaya naman naghanap muna siya ng matibay na sanga. Gamit yon at isang lumang tela mula sa kanyang bag ay muli siyang gumawa ng sulo. Nang biglang maramdaman niyang uminit ang medalyon na nasa dibdib niya. At may kung anong puwersang nagsasabi sa kanya na dapat siyang pumunta sa gawing kanan ng kakahuyan. Sinundan niya ang pakiramdam na yon at habang papalayo siya ay pabagal siya ng pabagal. Tila kasi pabigat ng pabigat ang hangin sa paligid. Lumalalim na ang kanyang paghinga at nagsimula na ring magbutil-butil ang pawis sa kanyang noo. Ngunit nagpatuloy siya hanggang sa makarating siya sa harap ng isang bagay na sa pagkakaalam niya ay wala naman talaga doon dati. Isang malapad at mataas na puno ng balete. Lalong uminit ang medalyon, pero ang init noon ay init na hindi nakapapaso kung hindi ay nakagiginhawa pa nga. Hinugod niya ang ginunting mula sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang umabante nang makaramdam siya na may tao sa kanyang likuran. Paharap na sana siya ng dalawang mabilis na kalmot sa likuran ang nagpasigaw sa kanya. Nasundan yun ng isang malakas na sipa sa kanyang tagiliran dahilan para gumulong siya at mabitawan ang kanyang sandata at sulo. Demonyong to!
Nasaan ang kasama mo? Nasaan si Lucia? Ngunit muli lamang sumigaw ang nabubulok na halimaw. Pagkatapos ay mabilisan itong lumusob sa kanya. Humaba ang mga kuko nito at tumalon para dambahin siya. Mabilis ang tumalon paurong. Nakailag siya at nang makalapag ang alamanhig ay mabilisan niyang dinampot ang kanyang patalim at agad itong inatake. Sa pulsa na ito sa leeg subalit nagawa nitong salagin ng ginunting gamit ang kanang braso nito. Bumaon doon ang sandata subalit hindi tuluyang naputol ang braso nito. Gumigewang-gewang na tumindig ang alamanhig. Ngumisi ito at nang hilakbot si Lorenzo nang makita ang naghahaba ang pangil ng halimaw. Bigla ring umusok ang ilong at bibig nito na sinundan ng pagpula ng mga mata. At natigilan siya nang bigla iyong mawala sa paningin niya at humalo sa dilim. Hayop ka! Lumabas ka dyan! Manang-mana ka sa kaibigan mo! Duwag! At panay ang takbo! Kuya, nasa likuran mo! Lucia? Uminit muli ang medalyon. Nagawa niyang makailag sa atake mula sa likuran. Tumalon siya pakanan at pagkatapos ay tumakbo siya para atakihin ang halimaw. Alam niyang mas malakas ito, subalit lalong wala siyang magagawa kung puro ilag na lamang ang kanyang gagawin. Lumusob din naman ang halimaw sa kanya. Kitang-kita niya sa nanlilisik nitong mga mata ang kagustuhan nitong patayin siya. Mas lalong bumilis ang halimaw. Muli itong nawala sa kanyang paningin. Kasabay naman noon ay ang muling pagsigaw ni Lucia. Sinundan niya ang pinanggalingan ng boses sa pagkakataong iyon. Napatingala siya at nakita niya doon ang dalagita na nakasabit sa puno kasama ng mga kaibigan nito. At naroon na rin ang amalanhig. Handa ng gilitan ang dalagita gamit ang matatalas nitong kuko. Nang makita yon ni Lorenzo ay hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Hinawakan niya ang medalyon. Pagkatapos ay ibinato niya ang ginunting sa aswang. Halos ilang pulgada na lamang ang layo ng kuko ng halimaw kay Lucia nang tumagos sa dibdib nito ang ginunting. Napasigaw ito ng malakas na umalingaw-ngaw sa paligid. Agad namang lumagapak ang halimaw sa lupa. Demonyo ka! Pinahirapan mo ako! Kuya, ibaba mo muna kami rito. Sandali lang! Tatapusin ko muna ang isang ito! Hinugot niya ang kanyang sandata mula sa katawan ng halimaw. Pagkatapos ay itinutok niya iyon sa leeg nito. Tinanong niya ito kung nasaan ang isa pang aswang subalit tumawa lamang ito. At pagkatapos ay sumuka ng itim na likido. Nang maramdaman niyang wala na siyang mapapala sa isang iyon ay itinarak na lamang niya sa leeg nito ang ginunting. Binunot niya ulit ang patalim. Sandali niyang tinitigan ang halimaw hanggang sa tuluyan na itong tumigil sa paggalaw. Inuha niya ang sulo at itinayo iyon sa lupa. Pagkatapos ay umakyat sa puno ng balete at isa-isang ibinaba sila Lucia at ang mga kaibigan nito. Kuya, hindi mo ba ako naririnig kanina? Ano ba yon? Sa dami ng sigawan kanina, wala na akong naintindihan. Si ate. Nasa panganib si ate. Narinig ko yung isang aswang. Sabi niya lulusubin niya si ate. Papatayin daw niya si ate at sisirain yung bahay para wala ka nang matuluyan. Ha? Sigurado ka ba? Opo. Sige, alis na ako. Dito na muna kayo. Hihingi rin ako ng tulong mamaya para may pumunta rito at sunduin kayo. Teka, Kuya Lorenzo! Tulong, sandali! Ano na naman ba yon? Kuya, ano yung lumalabas na yun sa bibig ng halimaw? Sisiw? Itim na sisiw ba yun? Kapangyarihan niya yan. Yan ang pakay ng aswang na tinutugis ko. Kaagad na tinaga ni Lorenzo ang sisiw na yun. Hindi na yun tinigilan hanggang sa magmukha na iyong giniling na karne. Pagkatapos gamit ang ginunting ay naghukay siya ng mababaw at inilibing doon ang natadtad na sisiw. Pagkatapos ay iniwan ni Lorenzo ang sulo kay Lucia. Tulog pa kasi ang dalawa sa mga kaibigan nito at hindi naman niya madadala ang mga ito ng sabay-sabay. Isa pa, hindi na siya maaaring mag-aksaya pa ng oras.
Mabilis siyang tumakbo pabalik sa bahay nila Minerva at nabalot siya ng magkahalong galit at takot nang marinig mula sa malayo ang hiyaw ng dalaga. Mas binilisan pa niya ang pagtakbo. Muling uminit ang medalyon, ngunit hindi na niya iyon pinansin. Nagulat na lamang siya ng isang iglap ay kaharap na niya ang aswang. Nasa loob sila ng bahay at si Minerva ay duguang nasa sahig at umiiyak. Ngalit ang mga ngipin ni Lorenzo. Sumigaw siya at sa lakas noon ay napatakip ng tenga ang aswang. Pagkatapos ay sinipa niya iyon ng ubod ng lakas dahilan para tumalsik yun palabas ng bahay. Sira ang mga dingding na nadaanan ng aswang. Minerva, ayos ka lang ba? Oo. Salamat. Salamat, Lorenzo, dumating ka. Si Lucia. Nasaan si Lucia? Huwag kang mag-alala. Ligtas na sila. Naiwan ko sila sa kakahuyan dahil walang balay ang dalawa niyang kaibigan. Pero ligtas na sila. Talaga? Oo. Ligtas na sila. Natalo ko ang amalanhig. Kalukuhan! Paanong natalo mo ang amalanhig? Isa ka lamang mahinang apo ng iyong mga ninuno. Kaya paanong natalo mo ang halimaw ko? Hindi ko rin alam. Marahil ay mali ka. At hindi talaga ako mahina. Tingnan natin. Dahil ngayong gabi, sisiguraduhin kong tutuldukan ko na ang lahi ninyo. Hinawi ng aswang ang mga nagkalat na kahoy mula sa nasirang kubo at dito na mas nakita nila Lorenzo ang totoong hitsura ng nilalang na sigurado siyang nagmula mismo sa impyerno. Itim na itim ang balat nito. Mayroong mga linya na kulay pula na nagmimistulang kumikintab na ugat. Pulang-pula ang mga mata nito. Mahaba ang buhok at may dalawang maliit na sungay sa noo. At presensya pa lamang nito ay talagang nakapanghihilakbot na. Nagsimulang mag-orasyon ang aswang sa isang lengguaheng hindi nila maintindihan. Hindi yun Latin, hindi yun Espanyol, ngunit bawat bitaw nito ng salita ay nagbibigay ng takot kina Lorenzo. Dali-daling hinila ni Lorenzo si Minerva sa sulok ng kwarto. Bibilin pa sana siya rito nang nagulat na lamang siya nang biglang lumitaw ang aswang sa harapan niya. Halos 1 pulgada na lamang di umano ang lapit nito sa kanyang mukha. At tanging hilakbot lamang ang kanyang naramdaman nang magtagpo ang mga mata nila. Malakas ang alamanhig, ngunit hindi hamak na mas malakas ang halimaw na kaharap niya ng mga oras na yon. May kung anong tumama sa kaliwang parte ng mukha niya at sa isang iglap ay nakita na lamang niya ang sarili na gumugulong habang nasisira ang mga parte ng bahay na tinamaan ng lumilipad niyang katawan. Pinulot siya sa lupa at kaagad na namilipit sa sakit. Kahit kailan panira ang mga lahi ninyo, sagabal kayo sa pagkuha ko sa mga totoong kapangyarihan magmula sa lolo mo. Akala ko tapos na ang problema ko. Pero dapat pala ay tinuluyan na rin kita noon pa lang. Nasa huli talagang pagsisisi. At lalo kang magsisisi kapag sinabi kong tinadtad ko na ang sisiw. Ano? Imposible! Oo! Napatay ko ang sisiw. At wala na ang kapangyarihan ng amalanhig. Sumigaw ang halimaw, humaba ang mga kuko nito at mabilis itong tumakbo palusob sa kanya. Buong lakas na pinilit ni Lorenzo na tumayo. Nabitawan niya ang ginunting noong tumalsik siya, kaya hinanap na niya yun. Mabilis ang tumakbo, subalit hindi hamak na mas mabilis sa kanya ang aswang. Naabutan siya nito, nahawakan siya sa ulo at inihagis siya nito sa loob ng bahay. Tumama ang katawan niya sa isang kahoy na poste sa labas ng bahay. Nabali iyon at bumagsak sa kanya ang bubungan ng kusina. Lorenzo! Huwag kang mag-alala, mangkukulam. Isusunod kita sa kanya kagad para hindi ka malungkot. Tinanggal ng aswang ang mga nagbagsakang kahoy at bubong kay Lorenzo. Napatakip na lamang ng bibigat na paiyak si Minerva nang makita ang kalagayan ng binata. Pikit na ang mga mata nito. Puno ng dugo ang mukha at may nakatarak na kahoy sa kaliwa ng tiyan. Humalakhak ng malakas ang halimaw nang makita ang kalagayan ni Lorenzo.
Tingnan mo nga naman. Magagaya ka rin pala sa lolo at ama mo. Pinahirapan mo lang ang sarili mo, Lorenzo. Ngayon, hindi ko talaga maintindihan kung papaano mo natalo ang amalanhig. Hinawakan ng aswang ang ulo ni Lorenzo at buong lakas siya nitong iniangat. Hinila ng aswang ang nakatarak na kahoy sa tiyan niya at nagsimulang sumirit doon ng dugo. Napasigaw siya ng malakas sa sakit at umalingaw-ngaw yun sa paligid. Sinalo ng aswang ang dugo gamit ang isa nitong kamay at ininom iyon pagkatapos ay muli itong humalakhak. Humaba ang mga kuko sa kaliwang kamay ng halimaw at itinutok iyon sa lieg na Lorenzo. Wala naman ang magawa ang binata. Lupaypay na siya at nagsisimula ng dumilim ang kanyang paningin. Bumuelo na ang aswang para tuluyan siya nang bigla itong natigilan at nagsisigaw. Hindi rin ang tagal ay nabitawan siya nito at nagulat na lamang siya nang makitang umuusok na ang aswang. Napaluhod ito at nagulat siya nang makita si Minerva. Hawak nito ang lagayan ng asin at patuloy na sinasabuyan noon ang halimaw sa likuran. Halimaw ka! Ang dapat sa'yo maglaho sa mundong to. Kayo at ang mga kalahi nyo. Tampalasang ka talagang mangkukulam ka. Hindi ka makapaghihintay. Minerva! Tumakbo ka na! Iligtas mo ang sarili mo! Puntahan mo si Lucia at tumakas na kayo! Hindi kita iiwan, Lorenzo. Mamamatay din naman ako kung tatakbo ako eh. Kaya gagawin ko na lahat ng makakaya ko. Minerva! Sumigaw ng malakas ang aswang. Humarap ito kay Minerva. Hinampas nito ang dalaga dahilan para tumalsik ito at tumama sa sibakan ng kahoy. Dahan-dahang tumayo ang halimaw. Nagpasya na itong si Minerva ang uunahin. Kaswal itong naglakad papalapit sa namimilipit na dalaga nang biglang sumigaw si Lorenzo. Buo at napakalakas ng sigaw na yon. Muling napatakip ng tenga ang aswang at napalingon at nanlaki ang mga mata nito nang makita siyang nakatayo. Hindi kumari. Isa kang inutil. Kaya pa paano? Lumayo ka kay Minerva! Umiilaw ang medalyong suot niya. Mainit ang inilalabas nitong enerhiya at pakiramdam ni Lorenzo ay ibinabalik noon ang lakas ng kanyang katawan. Hindi man gumaling ang mga sugat niya ay tumigil naman ang mga iyon sa pagdurugo. Nawala rin biglang pananakit ng kanyang kalamnan. Kaswal siyang naglakad papunta kung nasaan ang ginunting. Dinampot niya iyon habang hindi inaalis ang kanyang nanlilisik na mga mata sa aswang. Kitang-kita niya ang gulat sa halimaw na nasa harapan niya na tila napako na sa kinatatayuan. Sinabi ko na sa'yo, lumayo ka kay Minerva! Sino ka para utusan ako? At paanong nabuksan mo ang kapangyarihan ng medalyon? Ang kagustuhan niyang mailigtas ako at maprotektahan ang siyang nagbukas ng kapangyarihan ng medalyon. Kaya katapusan mo na, halimaw! Kalokohan! Kung ganon, uunahin talaga kita! Mabilis na inundayan ng matatalas na kuko ng aswang si Minerva, ngunit bago pa nito mapatama ang atake, bigla na lamang lumitaw sa gilid nito si Lorenzo. Iwinasiwas ni Lorenzo ang ginunting at sa isang hampas lang ay tagpas ang braso ng halimaw. Sumirit ang itim na likido mula doon. Pagkatapos ay tinadyakan niya ang halimaw dahilan para tumalsik ito at magpagulong-gulong sa lupa. Kinuha niya ang naputol na braso nito at itinapon sa malayo. Tumayo ang aswang, aktong lulusob na sana itong muli nang bigla itong tumalon papunta sa ibang direksyon. Kaagad naman itong hinabol ni Lorenzo. Nabangan niya ang pagbagsak nito at muli itong tinaga. Sapul sa dibdib ang halimaw. Nagawa pa nitong maitulak siya. Aatake pa sana ito gamit ang natitirang kamay nang magawa niyang makaiwas at sa isang iglap, gumulong sa lupa ang natitirang braso ng aswang. Sumigaw ito. Humaba ang dila at pupulupot pa sana sa leeg ni Lorenzo, subalit nagawa rin niya itong tagain. Umikot siya.
Napunta siya sa likuran ng aswang at doon ay buong lakas at galit niyang ibinaon ang ginunting. Tumagos sa dibdib ng halimaw ang kapiraso ng sandata. Natigilan ang halimaw. Hindi na kontento si Lorenzo at inikot pa niya ng 2 beses ang sandata bago iyon buong lakas na hinugot. Oh, kung alam ko lang na magkakaganito, bata ka pa lang sana ay pinatay na kita, Lorenzo! Tama na! Wala nang magagawa yan! Tanggapin mo na lang na tinapos ka ng inutil na to! Hindi bale, magkikita pa naman tayo. Hindi man dito, pero sa kabilang buhay, doon ko kayo pahihirapan ng ama at lolo mo! Hindi kayo magkikita. Dahil masusunog ka sa impyerno ng mag-isa. Nagsaboy ng asin si Minerva. Napasigaw muli ang aswang at tuluyan ng napaluhod. Pagkatapos ay tuluyan na itong tumumba at humandusay sa lupa. Unti-unti ay bumalik ito sa normal nitong anyo at nagulat si Lorenzo nang makita kung sino talaga ang halimaw na yun. Yun ang kapatid na babae ng kanyang lolo. Dating magaling na albularyo na nasilaw sa kapangyarihang itim. Sa isang lumang iginuhit na larawan lamang niya nakita ang babaeng yun. Ngunit hindi siya maaaring magkamali. Dahan-dahang nawala ang ilaw na nagmumula sa medalyon. Unti-unti na ring naramdaman muli ni Lorenzo ang pananakit ng kanyang katawan at mga sugat. Nagbukasan muli ang lahat ng sugat niya sa katawan at nagsimula na uli siyang manghina. Bumagsak si Lorenzo. Mabuti na lamang at nasalo siya ni Minerva. Inihigasan ito na maayos at umiiyak na tiningnan ang kanyang kalagayan. Ayos ka lang ba? Hindi. Parang giniginawa ko. Umusan ka na ng dugo. Si Lucia. Kailangan niya ng susundo sa kanya. Tumawag ka ng tulong sa baryo. Oo, pero hindi kita pwedeng iwanan. Hindi ko hahayaang mamatay ka. Minerva, hindi na ako tatagal. Sige na. Iwan mo na ako. Hindi. May pag-asa pa. May pag-asa pa, magtiwala ka sa akin. Tumakbo si Minerva sa loob ng sirang bahay. May hinalugog ito sa isang kahong gawa sa kahoy sa may altar. Nakita ni Lorenzo na may kinuha itong isang librito at medalyong kulay berde. Dali-dali siyang nilapitan nito at inutusang huwag gagalaw. Lumuhod si Minerva sa kanyang gilid. Saglit itong tumingin sa kalangitan. Inilagay nito ang medalyon sa loob ng kanyang kamay at ipinatong iyon sa dibdib niya. Pagkatapos ay nagsimula na itong magbasa ng orasyon mula sa librito. Humangin ng malakas. Napakalakas ng hangin na nagawa nitong tangayin ng mga maliliit na kahoy na nagkalat sa paligid. Pagkatapos ay sinabayan iyon ng mga nakakakilabot na boses. Parang galing sa ilalim ng lupa ang mga iyon na boses ng mga babae, lalaki at mga bata. Kinilabutan ng husto si Lorenzo. Tinanong niya si Minerva kung ano ang nangyayari subalit hindi ito sumasagot. Puti na ang mga mata nito at patuloy lang sa pag-uulit-ulit ng orasyon. Hanggang sa nakita ni Lorenzo na unti-unti nang nagsasara ang mga sugat niya. Naramdaman din niyang umiinit na ang kanyang katawan. Napahawak siya sa kanyang tiyan at napanganga siya nang maramdamang wala na ang malaking sugat. Bumalik ang kanyang lakas. Nagawa na niyang makaupo, subalit kasabay noon ay ang pagtigil ng malakas na hangin at mga boses sa paligid. At pagkatapos ay lupaypay na bumagsak si Minerva. Ate! Salamat naman. Nagligtas ka, Lucia. Opo, ligtas ako. Niligtas ako ni Kuya Lorenzo. Pero anong ginawa mo, ate? Ba't mo hawak yung librito? Naramdaman ko rin yung mga espiritu kanina. Anong ginawa mo? Teka. Anong problema ba rito? At anong mga espiritu? Ang dasal na nakapaloob sa librito. Nagtatawag yun ng mga masasamang espiritu. Tuto pa rin ng mga espiritong matatawag
ang kahit anong hiling nung tumawag sa kanila. Pero ang kapalit nun ay ilang taon ng buhay ng taong yon. Ipinagbabawal na dasal ang ginamit ni ate. Minerva, bakit mo yung ginawa? Hindi mo dapat yung ginawa para sa akin. Ano ka ba? Hindi ba iniligtas mo rin ako? Pero ako ang nagdala ng aswang na yun dito. Tumigil ka. Ayoko na makipagtalo ng inana ko. Minerva, gumising ka! Ate, Nawalan na ng malay si Minerva. Binuhat ito ni Lorenzo at dinala sa loob ng bahay. Inutusan niya si Lucia na bantayan ang ate nito. Kailangan na rin kasi niyang ayusin ang lugar at isikasuhin ang bangkay ng aswang. Subalit nang puntahan niya ito ay buto na lamang ito. Yun din daw ang nangyari sa Amalanhig ayon kay Lucia. Sa Amalanhig nga lang ay naging abo ang mga buto nito. Hindi nagtagal ay dumating ang 4 na kalalakihan sa bahay nila Minerva. 3 rito ay ama ng mga kaibigan ni Lucia. Nagimbal sila nang makita ang hitsura ng lugar at lalo na nang makita ang kalansay ng halimaw. Ipinaliwanag ni Lorenzo ang nangyari. Naniwala naman ang mga kalalakihan. Yun din daw kasi ang kinwento ng kanilang mga anak. Nagpasalamat ang mga ito at tumulong sa pansamantalang pag-aayos ng bahay. Ang mga buto ng aswang ay sinunog ni Lorenzo sa isang hukay at umaga na nang takpan niya ang hukay na yon. kuya, gising na si ate. Minerva! Lorenzo, Iwan ko muna kayo, mag-aanda lang ako ng agahan ha. tawarin mo ko. Kung napag-alala ko kayo ni Lucia kagabi. Wala na yon. Pero hindi mo dapat ginamit ang dasal na yon. Hindi na tuloy natin alam ang susunod na mangyayari sa'yo. Ginawa ko yon dahil yun ang nararapat. Kailangan kitang iligtas dahil tungkulin yun ng pamilya namin. Ang magligtas ng nangangailangan. Kung alam ko nga lang nagagamitin yun sa nanay ko nang ginamit ko yun para mailigtas siya eh. Pero kahit na, hindi ako nararapat sa sakripisyong yon. Wala ka nang magagawa. Nangyari na ang nangyari. Kahit magwala ka, hindi na may babalik yung mga nangyari kagabi. Ang mahalaga buhay ka. Kung ganon, hayaan mo akong manatili rito. Pagsisilbihan ko kayo. Gagawin ko ang lahat para mabayaran ko ang utang ko sa'yo. Sige, ikaw bahala. Pwede ka manatili dito kahit kailan mo gusto. Kahit hanggang sa magkagusto ako sa'yo. Naku, ikaw bahala. Malay mo, magkagusto din ako sa'yo. Sa gwapo kong ito, malabong hindi yan mangyari. Ewan ko sa'yo. Dapat pala dinagdagan ko yung hiling ko eh. Sana dinagdag ko na bawasan yung kayabangan mo. Hindi na umalis si Lorenzo sa lugar na yon. Doon na siya nanirahan. Tumigil si Minerva sa pagkukulam at sinubukan nilang mamuhay ng normal. May mga pagkakataong may pumupunta pa rin para magpagamot at hindi naman ito tinatanggihan ni Minerva. Si Lorenzo naman ay naging isang mahusay na karpintero at tagahasa ng mga patalim. Nagkaroon din siya ng mga gulay sa paligid ng bahay na kung minsan ay kanyang inilalako sa baryo. Hanggang sa lumipas ang mga taon at nagkatuluyan rin sila at nagawang magpakasal. Hindi na sila nagkaanak. Ayon kay Minerva, marahil ay kasama raw yun sa kinuha sa kanya ng mga espiritong kanyang tinawag para iligtas si Lorenzo. Pero kahit ganoon ay naging masaya sila. Sinikap ni Lorenzo na ibigay ang lahat sa asawa hanggang sa pagkalipas ng 20 taon, tinamaan si Minerva ng isang misteryosong sakit. Unti-unting nawala ang paningin nito. Sunod ay ang pandinig. Nakalimot ito at hindi umabot ang 1 taon ay namatay. Tumulo ang luha mula sa mga mata ni Lolo Lorenzo nang matapos ang kanyang kwento. Napansin ko ang napakaraming peklat sa kanyang mga braso. Malalaki yun at halatang gawa yun ng malalalim na mga sugat dati. Naipahid na rin niya sa akin ang dinikdik na mga dahon na inihalo sa langis ng niyog.
Hinilod niya ang aking tiyan at nagulat ako nang tila may nakapasya doon. Naramdaman ko rin yun, tila isang matigas at bilog na bato. Tumingin siya sa akin at pagkatapos ay bumulong ng isang dasal. Nakarinig ako ng mga boses sa paligid. Isang boses ng sumisigaw na babae. Nagmamakaawa ang babaeng iyon at nagsabing titigilan na ako. Pawisan ako at hinihingal nang mapansin kong tumayo na si Lolo Lorenzo at naglakad na papalayo. Ang asawa ko naman ay takot na takot. May ibang boses raw na lumabas sa akin. Yun daw ang nangkulam sa akin, sabi ni Lolo Lorenzo. Pagkatapos ay humarap siya at iniabot sa akin ang isang maliit na supot na gawa sa itim na tela. Lagi ko raw ilagay yun sa bulsa ko, lalo na't hindi ko alam kung sino ang nagpakulam sa akin. Tuluyang nawala ang pananakit ng aking tiyan at labis-labis ang pasasalamat ko kay Lolo Lorenzo. Ganoon din ang asawa ko. Ngunit nakalulungkot, nawala na siya. Taong 2019 pumunta kami para bisitahin siya, ngunit wala na kaming inabutan bukod sa mga nag-aasikaso sa kanyang naiwang tahanan. At sa likod ng bahay kung saan namin siya nakita ay nahimlay na rin siya sa tabi ng babaeng pinagkautangan niya ng mahabang buhay. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Napakasarap sa pakiramdam na naibahagi ko ang kwentong ito ni Lolo Lorenzo. Hiling ko lang na kung saan man siya naroon ngayon, sana ay kasama na niya si Minerva at masaya silang dalawa. Salamat po sa pagbabasa ng liham na ito. Mabuhay po kayo. Libingan sa simbahan. Hello Sir Jupiter, magandang gabi sa inyo at pati na sa lahat ng mga Sitio Pangil listeners. Sana ay nasa maayos na kalagayan tayong lahat. Pakitago na lang ako sa pangalang Marlon. Isang may-ari ng talyer dito sa isa sa mga lungsod ng Laguna. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang tunay na karanasan namin ng pamilya, kaibigan at mga churchmate ko noong dekada 90. 16 anyos pa lang ako nito at kakalipat pa lang namin ni na mama, papa at ng bunso kong kapatid dito sa Laguna. Nadistino kasi ang tatay kong pastor sa isang lumang simbahan. At lingid sa kaalaman namin, ang simbahang ito pala ay may tinatagong napakalagim na lihim. Sisimulan ko ang kwento sa mismong araw ng paglipat namin, Sir Jupiter. Ilang araw yun bago ang linggo ng mga palaspas. Naging biglaan ang lipat namin kasi namatay yung pastor sa simbahang yun. Kailangan agad ng kapalit na siyang mangunguna sa mga gawain para sa mahal na araw. Oo, hindi kami Katoliko. Iba ang paraan namin ng paggunita sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Pero meron pa rin naman kaming mga gawain para sa nasabing okasyon. Aaminin ko masama ang loob ko noon dahil nga lumipat na naman kami. Madalas po kasi talagang madistino sa iba't ibang lugar si Papa. Ang totoo nga ay ika-4 na lipat na namin yun kung tama ang pagkakaalala ko. Ibig sabihin palagi kong nakikita ang sariling iniiwan ang mga kaibigan. Sabay harap sa mga panibagong pakikibagay na gagawin.
Iniisip ko na lang kapag ganun para naman sa pagsisilbi sa Panginoon ng lahat. Kaya di ako dapat magdamdam. Maaliwalas ang tanghali nang dumating kami sakay sa isang FX na naghatid sa amin. Isang matandang puno ang una kong napansin sa katapat ng gate. Nasa tawid ng daan. Magiliw din ang pagsalubong sa amin ng mga mananampalataya sa lugar na iyon. Kita ko nga ring napakalalaki ng mga ngiti na mama at papa habang nakikipagkamay sa mga tao. Ako naman ay pinipilit na lang ang sariling ngumiti at magmukhang masaya. Yun nga, wala ako sa sarili. Dahil sa paglipat na naman ng pamilya namin. Idagdag pang hindi ko gusto ang pakiramdam sa lugar na yun unang tapak ko pa lang pagbaba ng sasakyan. Wala naman akong problema sa mga tao. Ramdam ko namang mababait talaga sila. Ang tinutukoy ko ay ang mismong lugar talaga na kinatitiringan ng church property. Hindi ko pa matukoy noong una kung bakit. Basta pakiramdam ko ay kinikilabutan ako sa malamig na hangin ng lugar. Na hindi ko nga magawang magandahan sa bundok makiling na tanaw mula sa simbahan. Pakiramdam ko, binubulungan ako ni Mariang Makiling na umalis na agad. Ganun pa man, ipinagsawalang bahala ko na lang ang kutob. Kako baka namamahay lang ako. Naninibago kasi medyo malayo ang agwat sa pagitan ng mga bahay doon. Probinsang-probinsya talaga kung titignan. Para maipanatag ang sarili, naisip ko na lang na maglibot-libot sa lugar. Alok ng isang taga roon na samahan ako pero maayos akong tumanggi. Kako mas gusto ko munang maglakad-lakad ng mag-isa. Una kong pinuntahan ang worship area. Gusto ko kasi talaga itong makita. Ang sabi kasi nila, itinayo ang simbahan noong katatapos pa lang ng ikalawang digmaang pandaigdig. At isang misyonaryong Amerikano pa raw ang nanguna sa pagpapagawa. Katulong ang kaibigan niyang sundalong Pinoy. Medyo natuwa ako pagkapasok kasi napakasimple lang nitong tignan. Walang mga kung ano-anong disenyo sa paligid. Saktong-sakto para maituon talaga sa Panginoon ang bawat pananambahan. Mga upuang plastik lang ang laman ng medyo malawak na silid. Tapos simple lang din ang mababang platform na nagsisilbing pulpito. Nakasabit lang doon ang medyo malapad na tabla kung saan nakasulat ang pangalan ng simbahan. May nakasulat ding 2 bersikulo sa bawat gilid nito. Sa kaliwa ay ang John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whatsoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Habang sa kanan naman ay ang Psalms 23:14. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Thy rod and Thy staff, they comfort me. Nagtaka nga lang ako kasi kinilabutan na naman ako habang nakatitig sa tabla. Ipangkaraniwang tabla lang naman yun na pinakinis at inukitan ng mga letra tapos pininturahan ng pangpreserba sa kahoy. Kaya di ko maintindihan kung bakit nanayo ang mga balahibo ko sa batok. Lalo pa nang nilapitan ko ito.
Makalipas ang ilang minuto, lumabas na rin ako ng worship area. Naglakad-lakad ako sa bakuran hanggang sa makarating ako sa bandang likod. Nakita ko roon ang quarters na tinutuluyan ng mga naninilbihan sa simbahan, lalo na yung mga walang matirhan. Doon din pinapatuloy ang mga bisita na galing pa sa malalayong mga lugar. Binati ako ng mga nakakita sa akin. Nginitian ko rin sila pabalik, tapos nagpaalam na magpapatuloy sa paglalakad-lakad. Kakalaboy ko ay nakarating ako sa labas ng gate, Sir Jupiter. Natanaw ko na naman ang matandang puno sa tapat ng simbahan. Lumakad ako sa may kanang gilid ng bakod. Pakay kong puntahan ang manipis na kakahuyang nasa likod ng property. Natanaw ko kasi mula sa loob ng bakuran na may mga puno ng kaimito at bayabas doon. Pagkaliko ko sa labas ng kanang bakod, una kong nakita ang isang maliit na sementadong bahay. Subalit, napahinto ako nang may makitang isang puno ng nara ilang metro mula mismo sa kanang bakod. Kumuha kasi sa pansin ko ang isang simbolong nakaukit sa katawan nito. Nilapitan ko ang puno at nakitang hexagram o 6-pointed star pala ang nakaukit doon. Siguro nasa isang dangkal din ang lapad nito. May nakaukit na krus sa bandang ibabaw, tapos sa magkabilang gilid ay mga simbolong di ko na alam. Pinahid ko ng panyo ang pinagpapawisang noo at lieg. Napalunok din ng laway nang mapansing nanunuyo na ang lalamunan. Tinignan ko ulit ang hexagram at nanlamig na naman ang kalamnan. Hanggang sa napaigtad ako nang biglang may magsalita sa likod ko. Binati niya ako ng magandang hapon, kaya nilingon ko. Nakita ko ang isang binatang siguro kaedaran ko lang din. Magulo ang kulay, kaping buhok, at suot ang isang simpleng dilaw na t-shirt. Nakarolyo naman ang magkabilang binti ng maong niyang pantalon. Tanong niya sa akin kung bago lang ba raw ako sa lugar. Sinabi ko namang anak na ako ni Pastor Gary na siyang bagong pastor sa simbahan. Napangiti ang lalaki, Sir Jupiter, at naglahad ng kamay. Kumusta kaibigan? Ako nga pala si Joey, apo ni Sargento Banuk, ang sundalong tumulong sa pagpapatayo ng simbahang yan. Natuwa naman ako kasi nga interesado talaga ako sa kasaysayan ng lugar. Bihira lang kasi kaming mapadpad sa mga simbahan o bahay na mga piping saksi sa mahalagang nakaraan ng bansa. Kaya naman nakipagkamay nga ako kay Joey at ipinakilala ang sarili. Agad ko nga rin pong tinanong kung naririyan pa ba ang kanyang lolo. Pero umiling lang siya at sinabing namatay na raw. May 4 na taon na ang nakakaraan. Nanghinayang ako pero naisip ko ring kay Joey na lang mismo makipagkwentuhan. Kaya niyaya ko siyang samahan akong maglakad-lakad. Pumayag naman ito at itinuro ang mga puno nga ng kaimito at bayabas. Sila raw pala ng tatay niya ang nagtanim ng mga iyon. Sayang nga lang daw kasi wala ang kanyang tatay Patricio dahil may pinuntahan itong namatay na kamag-anak sa Visayas. Baka raw sa Huwebes Santo o Biyernes Santo pa ito makakauwi. Ilang minuto pa ng paglalakad. Narating na namin ang bandang likod ng church property. Medyo malayo na talaga ito ng konti sa likurang bahagi ng simbahan, doon na sa may kakahuyan.
Napakatahimik nga po roon. Hindi naabot doon ang pinatutugtog ng musika sa simbahan. Iniligid ko ang paningin hanggang sa may makita akong isa na namang matandang puno. Isang lawaan. Takaw pansin ito kasi kakaiba ang itsura. Walang kadahon-dahon pero hindi naman ito patay. Nakadistansya rin ito sa ibang mga puno sa paligid. Ibig kong sabihin, may mga 10 metro pa ang layo nito sa mga katabing puno sa lahat ng dako. Niwalangang tumutubong damo sa may paanan ng punong yun. Bukod pa, may mga nakaukit ding simbolo sa katawan nito. Di na ako nakapagpigil, Sir Jupiter. Tinanong ko na si Joey kung bakit may mga punong may marka roon at bakit masama ang kutob ko sa lugar. Napatitig naman ang bago kong kaibigan sa kakaibang lawaan. Pagkatapos pinaupo niya ako sa ilalim ng isang puno ng bayabas. Tanaw mula roon ang kakaibang puno ng lawaan. Kumuha siya ng 2 bunga. Ibinigay sa akin ang isa at naupo sa tabi ko. Agad siyang kumagat sa bayabas, saka nagsimulang magsalita. Alam mo, Marlon, masyadong masalimuot ang nakaraan ng lugar na ito. Pwede ko namang ikwento sa iyo kasi di naman namin yun nililihim talaga, pero di ako magugulat kung di ka maniniwala. Ang totoo nga, sadyang nalimutan na lang ng kasaysayang ito sa paglipas ng panahon. Hindi kasi naniniwala ang mga bagong miyembro ng simbahan ninyo. Kaya ayon, tikom na lang ang bibig naming mga nakakaalam ng totoo. Napukaw ng sinabi ni Joey ang pansin ko. Gaya nga ng nabanggit ko, interesado talaga akong malaman ang tungkol sa kasaysayan ng simbahan, Sir Jupiter. Kaya naman nakiusap na ako sa kanyang ikwento ang mga nangyari noon. Salaysay ni Joey. Dating naging maliit na kuta ng mga sundalong Hapon ang baryo na ito. Maraming dinalang mga parausang babae at mga bihag na sundalong Pilipino o Amerikano. Binaha ng dugo at nilukob ng mga palahaw ang lupa hanggang sa matapos ang pananakop ng mga dayuhan. Ang iba sa mga bihag ay nakatakas o di naman kaya ay nasagip ng buhay. Sa kasamaang palad, marami rin po ang namatay. Ang ibang bangkay ay nahanap at nakuha, ngunit siguradong marami ring nananatiling nakalibing at nalimutan na lang. Nakalibing sila sa mismong ilalim ng simbahan, kaibigan. Natigil ako sa pagnguya ng bayabas. Nahirapan ang isip ko na lunukin ng mga narinig. Ang buong akala ko talaga itinayo lang ang simbahan dahil sa pagkakasundo ng 2 magkaibigan. Pero mukhang mas malalim pa pala ang rason. Tinanong ko ulit si Joey kung maraming ang nakalibing sa lupang yun. Bakit doon mismo itinayo ang simbahan? Tsaka, para saan kako ang mga punong may nakaukit na mga marka? Sagot naman niya, panahon pa lang daw ng mga Kastila, meron ng naunang mailibing sa paanan ng punong lawaan. Yung mismong lawaang natatanaw namin habang nag-uusap, isang aswang. Nagtaas ako ng kilay sa narinig. Pinaulit ko pa nga sa kanya ang sinabi at baka nagkamali lang ako ng dinig. Pero talagang kinumpirma niyang isang ang aswang ang nakalibing sa paanan ng punong lawaan. Matagal na panahon daw itong nanahimik sa himlayan.
Ang sabi ng mga ninuno pa ng lolo ni Joey, selyado naman daw kasi ang banga na naglalaman ng abo ng aswang. Kumbaga, dinasalan daw at inukitan din ng mga simbolo para siguradong hindi makakapanggambala ang espiritu nito. Subalit, nasira raw ang selyo dahil sa dugong dumanak sa lugar noong digmaan. Kaya naman unti-unting nagising ang kaluluwa ng halimaw. Nanggulo ito sa baryo pati na sa mga Amerikanong misyonaryo. Doon na naisip ng sundalong si Sargento Banuk na kailangang maikulong ulit ang espiritu ng aswang. Sabi pa ni Joey, yun po ang dahilan kung bakit minarkahan mismo ni Lolo Banuk ang mga punong yan, Marlon. Tapos, sa tulong ng Amerikanong pastor, naitayo nga ang simbahan. Yun ay para panatilihing puno ng pananampalataya sa Panginoon ang ibabaw ng libingan. Makakatulong yun para tuluyang humina ang masamang espiritu sa pagdaan ng panahon hanggang sa maglaho. Natulala ako habang nakikinig kay Joey, Sir Jupiter. Natauhan lang nang umihip ang medyo mainit na hangin sa pisngi ko. Kako, bakit naman siya nagpapaniwala sa mga aswang-aswang at simbo-simbolong yan? Kristiyano naman siya. Ganon din ang kanyang Lolo Banuk. Dapat sa Panginoong Hesus lamang sila manalig at mananampalataya. Dagdag ko pa, isang malaking kasalanan ang maniwala sa mga ganong bagay. Nakangiti namang umiling-iling ang kaibigan ko. Nagkakamali raw ako sa pag-aakalang magkapareho kami ng pananampalataya. Paliwanag niya, oo, naniniwala siya sa Panginoong Hesus, pero naniniwala rin siya sa kapangyarihang pinagkakaloob ng Diyos sa iilang mga tao. Naririyan nga ang hiwaga ng mga agimat, mga orasyon, at ang kakayahan ng mga albularyo't babaylan. Halimbawa raw nito ay ang kanya mismong Lolo Banuk na nagmula sa angkan ng mga albularyo. Sabi niya rin sa akin, naiintindihan kita, Marlon. Alam ko naman ang katuruan ng inyong pananampalataya kasi ganyan din ang paniniwala ng Amerikanong pastor noon. Maniwala ka, kaibigan. Hindi ko gustong makipagtalo sa iyo. Sinasabi ko lang ang tungkol sa mga napapansin mo rito sa simbahan. Hindi ko na ipinilit ang pinupunto ko. Ramdam ko naman kasing sincero ang pag-iwas ni Joey sa pagtatalo. Kitang-kita ko ring mabuting tao talaga ito. Kahit saglit pa lang kaming nagkakilala noon. Isa pa kapag pinilit ko ang gusto kong sabihin, sarili ko lang ang lolokohin ko. Bakit? Kasi binubulungan ako ng kilabot na nararamdaman ko na totoo talaga ang mga sinasabi ng binata. Nang makitang namumutla na ako, niyaya na ako ni Joey na maglibot-libot pa sa paligid. Diniretso namin ang bandang likod ng church property hanggang sa makarating sa may kanang bahagi. Nakita kong may markadong puno rin pala roon ng isang akasya. Sabi rin niya sa akin na ang ika-4 na markadong puno pala ay yung nasa tawid ng daan sa harap ng gate. 4 daw lahat ang mga punong yun. Tig-iisa para sa hilaga, kanluran, silangan at timog ng buong simbahang may libingan. Matapos lumaboy, inalok ko naman si Joey na pumasok muna at sumabay sa hampunan.
Pumayag naman ito at doon kami dumiretso sa worship area. Naupo ako sa isang plastic na upuan samantalang dumiretso naman sa pulpito ang kasama ko. Luminga-linga. Halatang sinisigurong wala ngang ibang tao sa paligid. Sir Jupiter, dumiretso ito sa mismong harap ng tabla na may pangalan ng simbahan. Napatayo ako sa gulat kasi tinanggal niya sa pagkakasabit ang isang bahagi nito. Maingat niyang tinabingi ang buong tabla at nanlaki ang mga mata ko nang lumantad ang natatabunang bahagi ng dingding. May nakaukit doon na isang hexagram na katulad ng mga marka sa mga puno. Ang pinagkaiba lang, merong nakasabit na tansong medalyon sa isang pako sa gitna ng simbolo. At sabi ni Joey, anuman ang mangyari, hindi raw pwedeng maalis sa pagkakasabit ang medalyong yun. Nanlalamig ako habang ibinabalik naman ni Joey ang tabla sa pagkakasabit nito. Naisip kong baka yun na siguro ang pakiramdam na malaman mong may parang pangkulto na lihim ang simbahang kinaaaniban mo. Gayunpaman, pilit ko pa rin itong inunawa. Kahit na nagkakarambola na sa isip ko ang kinalakan kong paniniwala at ang mga paliwanag ni Joey. Naging maayos naman ang hapunan namin noon, Sir Jupiter. Bilib nga ako kay Joey kasi kaya niyang makihalubilo sa amin kahit iba ang pananampalataya niya. Hindi siya naiilang at hindi rin talaga siya nakikipagtalo kahit pa medyo mapilit talaga si Papa tungkol sa aming paniniwala. Naging maayos din ang unang mga araw namin sa simbahan. Kita ko kasing maayos naman ang pagsisimula ni Papa sa kanyang trabaho roon. Hindi nga lang talaga nawala ang bigat sa pakiramdam ko, lalo pat alam kong may inililihim ang simbahan. At tuluyan niyang nagbago ang lahat noong Sabado bago ang Linggo ng Palaspas. Nagsasagawa kasi ng general cleaning sa simbahan at gusto ni Papa na malinis namin ng husto ang buong lugar. Nakatoka ako noon sa quarters at tumutulong sa paglalampaso ng mga kwarto ng mga bisita. Itinuon ko ang buong atensyon sa ginagawa. Pawis na ako ni hindi ko na naisip noong mga oras na yon ang tungkol sa mga lihim na bumabalot sa simbahang nililinis namin. Hanggang sa napahinto na lang kami sa paglilinis ng quarters nang may maulinigang may nagtatalo sa worship area. Nagkatinginan kami ng mga kasama kong naglilinis ng mga kwarto. Nagkatanungan kung ano kaya ang nangyari at sino kaya ang nagtatalo. Sasabihin ko sanang ituloy na lang namin ang paglilinis sa quarters. Tutal, naroroon naman si Papa sa worship area. Kaya na niyang ayusin ang bangayan ng mga nagtatalo roon. Subalit naisip kong naroon nga pala si Papa sa worship area para tumulong din sa paglilinis. Sir Jupiter, doon din ay taranta akong lumabas ng quarters at tumakbo papunta sa worship area. Napakalakas ng kabog ng dibdib ko habang iniisip ang nakakubling medalyon. Oo, hindi ako naniniwala sa mga sinabi ni Joey sa akin, pero talagang tinutulok ako noon ng kakaibang kilabot na nararamdaman ko. Sir Jupiter, pagkapasok ko sa worship area, kita kong nahuli na nga ako. Natanggal na ni Papa ang tansong medalyon mula sa simbolo sa dingding. Kaharap niya ang dalawa sa matatandang miyembro, siguro kasama pa ang mga yun ni na Sargento Banuk at ng Amerikanong pastor sa pagpapatayo ng simbahan.
Paliwanag ng mga ito, hindi nga dapat tinanggal ni Papa ang tansong medalyon. Huwag na lang din daw pakialaman ang nakaukit na simbolo, total natatakpan naman ito ng tabla. Gayunpaman, gaya ng inaasahan, nakipagtalo si Papa sa kanila. Katwiran niya, isa lang ang dapat nating paniwalaan at yun ay ang Panginoong Hesus. Hindi natin kailangan ng mga ganitong mga bagay para protektahan tayo. Sa halip, inilalayo lang tayo nito sa Diyos. Kaya di natin dapat hayaang manatili ito sa ating simbahan. Mga kapatid, sana naman ay maintindihan niyo ako at huwag kagalitan. Iginagalang ko ang mga lumang paniniwala ng ating mga ninuno, pero ang mga paniniwalang yun ay dapat manatili na lamang sa nakaraan. Gulong-gulo ako noong sandaling yun, Sir Jupiter. Ang totoo kasi, sang-ayon ako sa mga sinabi ni Papa. Sang-ayon na sang-ayon ang isip ko, pero mukhang iba ang gustong iparating ng dumadagundong kong dibdib at ng nanlalamig kong kalamnan. Dugdong pa ni Papa kung talagang totoo raw ang alamat, bakit wala namang nangyayari? Walang espiritu ng aswang na nagpakita, gayong hawak pa rin niya ang medalyon. Patunay daw na kwentong barbero lang talaga ang lahat. Siguro nga raw ay totoo ang mga bangkay na nakalibing sa ilalim ng simbahan. Dapat daw ay ipagdasal namin ang kaluluwa ng mga ito, pero ang tungkol sa aswang, garantisado raw na hindi talaga totoo. Natahimik ang worship area. Bakas ko ang kilabot sa mukha ng dalawang matandang kaharap ni Papa, pati ang iilan pang naroroon. Ngunit mas marami ang nakangiting sumang-ayon sa kanilang bagong pastor. Ilang sandali pa nga tuluyan ng napalitan ng mainit nilang pagpupuri sa Diyos ang malamig na katahimikan. Napagkasunduan din ng iba na sunugin ang medalyon tapos takpan ng pintura ang markadong dingding. Minabuti ko namang lumabas muna ng simbahan, kako magpapahangin lang sandali sa may kakahuyan. Lumabas ako ng gate at lumiko sa labas ng kanang bakod. Natanaw ang bahay ni na Joey, tsaka napatingin sa markadong Nara. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko kasi sira na ang mga simbolong nakaukit sa puno. Burado na ang ilang bahagi ng hexagram at may malalaking hiwa sa nakaukit na krus. Ibig kong sabihin, para itong kinalmot ng 5 daliring may matatalas na kuko. Ilang sandali pa, namalayan kong lumapit si Joey. Nagtataka ito kung bakit daw napakaputla ko. Walang salita ko namang itinuro ang puno at agad ding nilamon ng kilabot ang kaibigan ko sa nakita. Sinabi ko rin sa kanya ang nangyari sa loob. Doon din ay taranta siyang tumakbo papunta sa lawaang nasa likod ng church property. Sinundan ko naman siya at nahintakutan kami sa nadatnan. Nakita naming ganoon din ang sinapit ng marka sa katawan ng lawaan. Burado na rin ang ilang bahagi ng simbolo tsaka may malaking kalmot sa bandang krus. Subalit ang pinakamalala, patay na talaga at tuyot na ang puno. Tinanong ko siya kung ano ang dapat gawin. Umiling-iling lang ito. Ang tatay Patricio niya raw kasi ang nakakaalam kung paano ibabalik ang pagkakaselyo ng masamang espiritu. Ang kaso nga wala ang kanyang tatay noong panahong yun. Sa kamalas-malasan pa raw ay nangyari pa ito kung kailan magsesemana Santa. Kung kailan papalapit
ang Biyernes Santo. Ang araw kung kailan ginugunita ang pagkamatay ng Panginoon. Tinanong ko ang kaibigan ko kung ano naman ang kinalaman ng Biyernes Santo sa nangyari. Sabi niya, "Marlon, tuwing Biyernes Santo at tuwing Undas, sinasabing pinakamalakas ang mga kampon ng dilim. Sana nga ay hindi totoo. Sana talaga ay magiging maayos lang ang lahat." Balisa akong bumalik sa loob ng simbahan noon, Sir Jupiter. Pinilit kong magkunwaring ayos lang ako nang bumalik sa paglilinis. Yun ay kahit aminado ako sa sariling medyo nayayanig na sa kalooban ko ang kinalakhang paniniwala. Maayos naman kaming nakapagpatuloy sa paglilinis noong hapong yun. Wala naman akong napapansing kakaiba sa loob ng simbahan. Masaya nga rin kaming nakapaghapunan. Lahat ng mga tumulong sa paglilinis ay kasalo namin sa pansit bihon at tinapay. Subalit kinabukasan, nagulantang kaming lahat ng madatnan naming napakagulo ng worship area. Nagkalat ang nakatumbang mga upuang plastik at iba pang mga gamit sa buong lugar. Maski nga ang mga kopya ng Biblia ay nakabalandra na lang din sa sahig. Ang tablang kahoy naman na may pangalan ng simbahan ay nalaglag na rin at nakarating sa may gilid ng malawak na silid. Walang makapagsabi kung ano ang nangyari. Sigurado kasi kaming nakakandado ng maayos ang worship area nang iwan namin. Doon, nagsimula na naman ang bulong-bulungan tungkol sa aswang na nakalibing sa simbahan. Bagay na ikinagalit ni Papa. Sermon niya, "Bakit ba kayo nagkakaganyan, mga kapatid? Konting kaguluhan lang, nayayanig na kayo. Kung iniisip niyong may nanggagambala sa atin, edi magdasal tayo. Idaan natin sa panalangin ang lahat." Ang kaso, may iilang mga matatandang miyembro ng simbahan na sumalungat kay Papa noong oras na yun. Iminungkahi nilang tumawag na nga ng albularyo o ipatawag ang tatay ni Joey. Lalong uminit ang dugo ni Papa at nasinghala ng mga nagsalita. Hindi na lang basta sermon ang mga naibulalas niya, kundi may kasama pang pang-iinsulto. Sinabihan niya ang mga iyon na mga matatandang alagad ng demonyo. Sinusubukan lang daw ng mga ito na lalong takutin ang mga tao sa simbahan gamit ang isang lumang kwentong bayan. Sa narinig ay hindi na nga nakapagtimpi yung isang matanda. Sinabi nitong masyadong sarado ang utak ng kanilang bagong pastor. Sinabihan nilang isang dayuhang hangal si Papa na walang alam tungkol sa nakaraan ng lugar. Dahil doon ay nagkapalitan pa sila ng maaanghang na mga salita. Hanggang sa tuluyan ng lumabas ng simbahan ang mga di sang-ayon kay Papa. May isa pang ang hinila ang kanyang apo na papanig sana sa pastor. Pahabol pa nito bago tuluyang lumabas. "Pagsisisihan mo ito, Pastor Gary. Pagsisisihan mo itong pagbabaliwala mo sa mga paalala namin." Sir Jupiter, hirap na hirap kami ni Mama na awatin si Papa noon. Nakakapagtaka kasi hindi naman talaga siya magagalitin. Kahit pa istrikto siya pagdating sa usaping pananampalataya. Kailanman ay hindi pa siya naninghal o nanigaw dahil lang doon. At kailanman, hindi pa siya tahasang ng insulto ng tao, lalo na ng mga miyembro ng simbahang
hinahawakan niya. Kumalma din po si Papa, tapos napaiyak sa labis na pagsisisi. Maging siya rin pala ay hindi maintindihan kung bakit siya naggalit ng ganoon. Unti-unti rin po siyang nahilo habang kinakausap namin at biglang nilagnat ng mataas. Kaya naman pinagpahinga na lang muna namin siya. Ang ibang mga church staff na lang muna ang nagpatakbo ng pananambahan noong araw na yun. Gumulong ang maghapon ng balisa ang mga tao sa simbahan. Marami ang nag-aalala para kay Papa, ngunit may iba ring nagsasabing kinakarma na ito ng mga nakalibing sa ilalim ng lugar. Ako naman ay hindi na rin talaga mapakali. Ramdam ko na kasing pabigat na ng pabigat ang kung anumang presensya sa paligid. May nararamdaman din akong nagmamasid sa amin ng palihim. Kinabukasan, Lunes Santo, tahimik naman ang simbahan. Oo, mabigat ang pakiramdam ko sa paligid, pero wala namang nangyaring gulo. Ganon din noong Martes at Miyerkules Santo, kahit paramdam ko pa rin ang nagmamasid sa amin ng patago. Pabalik-balik din ang lagnat ni Papa noong mga araw na yun at sinasabayan pa ng mayat-mayang pangangatal. Hanggang sa tuluyang nagimbal ang buong simbahan noong Huwebes Santo ng umaga. May natagpuan kasing isang patay na biik sa harap ng gate. Wakwak ang tiyan nito. Nagkalat sa paligid ang mga laman loob, bagamat wala na ang puso at atay. Tuyong-tuyo rin ang buong katawan, wala maski isang patak ng dugo ang matagpuan. Bakas na bakas sa mukha ng bawat isa ang hilakbot. Agad namang umikot sa isip ko ang tungkol sa nakalibing na aswang. Kako sa sarili, baka nga napakawalan ni Papa ang kaluluwa nito nang tanggalin niya ang medalyon. Pero di ko naman magawang sabihin kay na Papa ang hinala. Sigurado naman kasing hindi lang niya ako papakinggan. Kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko na lang si Joey para kausapin. Nadatnan ko itong nagpapatalas ng mga kawayang patpat sa kanilang bakuran. Pinapahiran din niya ang mga ito ng kung anong langis na galing sa isang bote. Nilapitan ko siya at tinanong kung para saan kako yung mga patpat. Sagot naman niya, "Alam mo naman ang nangyari sa simbahan, di ba? Hayan at lantaran na ang palatandaang meron ng aswang sa paligid. Pasensya na, Marlon. Pero wala na akong pakialam kung maniwala man kayo sa amin o hindi. Ang mahalaga, maging handa ako kahit papaano habang wala pa si Tatay Patricio." Napabuntong hininga ako sa sinabi ng kaibigan ko. Kako sa kanya, ang totoo ay naniniwala na ako sa sinasabi niyang aswang. Gusto kong may gawin at makatulong pero hindi ko alam kung paano. Napangiti naman sa akin si Joey. Pinaalala niya ulit sa akin na hindi ko kailangan na magbago ng pananampalataya. Kung paano ako maniwala sa Panginoon, ayos na yun. Ang sa kanya lang daw talaga ay hayaan siyang makatulong gamit din ang kanilang pamamaraan at karunungan. Doon din ay nagplano kami ni Joey, Sir Jupiter. Kinagabihan daw noon tatangkain naming hulihin ang aswang kung meron man. Mga bandang 10:00 ng gabi ay hihintayin niya ako sa labas ng gate. Mabilis naman akong tumango kasi tulog na nga ang mga tao sa simbahan ang mga ganong oras. Bumalik muna ako sa simbahan noon at tumulong sa pag-asikaso kay Papa.
Siyempre, di ko pinahalatang may binabalak na kami ni Joey. Hinayaan ko lang na gumulong ang mga oras. Kabado, nangingilabot, ngunit nasasabik ako ng magkasabay. Kaya pagkatapos maghugas ng pinagkainan, agad na akong pumunta sa kwarto ko at nagpatay ng ilaw. Nakahiga habang hinihintay ang 10:00 ng gabi. Subalit 9:30 pa lang ay may naulinigan na akong naglalakad sa labas ng kwarto ko. Binuksan ko ng konti ang pinto. Nakita kong si Papa pala ang naroroon. Inisip kong baka pupunta lang ng banyo o di kaya iinom ng tubig sa kusina. Sinarado ko ulit ang pinto. Humiga at nakiramdam. Napabangon na naman ako nang marinig kong marahang nagbukas-sara ang main door. Sumilip ako sa bintana at nakitang naglalakad sa labas si Papa. Saan ka ko siya pupunta? Hindi pa naman maayos ang pakiramdam nun. Medyo nakabako pa nga ito at bahagyang paika-ika kung maglakad. Sinundan ko lang siya ng tingin hanggang sa makarating na siya sa madilim na bahagi. Doon siya patungo sa bandang likurang bahagi ng bakuran. Nang lingunin ko ang orasan, nakita kong 10:00 na pala, kaya dali-dali na akong nagsapatos at lumabas ng bahay. Dediretso na sana ako sa gate, ngunit natigilan ako nang may makita akong isang babae sa may gilid ng worship area. Nakatayo lang ito ng tuwid at nakayuko. Lalapitan ko sana, ngunit agad na nayo ang mga balahibo ko nang mapansing hubot-hubad pala ito at nakalutang lang sa ere. Binawi ko ang tingin at napasambit sa pangalan ng Diyos. Nagpalinga-linga sa paligid at napansing may ilan pang mga multo sa bakuna ng simbahan. May mga babaeng hubot-hubad, may mga mukhang magsasaka at meron ding mga nakadamit sundalo. Pinilit ko na lang silang di pansinin at tumakbo na papunta sa gate kahit dumadagundong na ang dibdib ko noon. Pagkalabas ko nakita ko agad si Joey, dala ang marami-rami ring mga pinatulis na kawayang patpat. Doon taranta kong sinabi sa kanya ang kakaibang kilos ni Papa at ang mga nakita kong multo. Dali-dali naman niya akong sinabihang sundan namin si Papa. Tinanong ko siya kung bakit iyon ang uunahin namin. Pero di na niya ako sinagot. Kumaripas na siya papasok ni hindi pinapansin ang mga multo sa bakuran. Agad ko naman siyang sinundan. Tinuro ko kung saan pumunta si Papa. Nagtungo kami sa likurang bahagi ng bakuran kung nasaan ang quarters. Pero hindi namin mahanap si Papa roon. Nakakapagtaka kasi sigurado talaga akong doon siya pumunta. Isa pa, hindi ko naman siya napansing bumalik sa bahay. Naisip kong pumasok sa quarters at baka naroroon si Papa. Subalit natigilan kami pareho ni Joey nang may marinig kaming sigaw ng isang babae. Tunog na tatakot at nasasaktan. Napakabilis lang nito kasi parang tinakpan agad ang bunganga. Pero natukoy naming galing ito sa labas ng likurang bakod. Kaya naman tumakbo ulit kami ni Joey palabas ng gate. Tagaktak na ang mga pawis namin. Mayat mayang nagpapahid ng mukha gamit ang manggas ng mga damit. Nagtuloy-tuloy kami roon sa may puno ng nara tapos dumiretso papunta sa likod ng church property. Bilog na buwan lang ang nagsisilbi naming ilaw sa daan. Ilang minuto pa natanaw na namin ang puno ng lawaan. May naaninag kaming mga gumagalaw doon pero hindi namin makita ng malinaw dahil sa dilim. Lalapit pa sana kami nang mapalingon sa amin ang isang pares ng malalaki at pulang mga mata. Sir Jupiter, natigilan ako sa kinatatayuan.
Pakiramdam ko noon ay kaharap ko mismo si kamatayan. Isang maling hakbang at siguradong tapos ako. Si Joey naman ay agad na pasigaw ng "Aswang!" at bumunot ng pinatulis na kawayan. Bumuelo tapos mabilis na tumakbo palapit sa halimaw. Yumanig sa paligid ang malakas na atungal ng aswang nang maitarak ng kaibigan ko ang kawayan sa tagiliran nito. Ngunit mabilis ding nakabuelo ang demonyo at itinulak si Joey patihaya sa lupa. Ang akala ko talaga ay susugurin na ng aswang ang kaibigan ko. Ngunit katakatakang dali-dali na itong tumakbo palayo. Hindi talaga namin ito namukhaan. Hahabulin pa sana ni Joey ang aswang nang meron akong napansin sa may paanan ng kakaibang puno ng lawaan. Nilapitan ko ito ngunit agad din akong napaatras at nasuka. Si Joey naman ay napabulalas ng "Jesus Mariosep!" Sabay na paantanda. Naroroon kasi sa may malaking ugat ang patay na katawan ng isang dalaga. Ito yung babae na hinilang paalis ng isa sa mga matatandang di kumatig sa bagong pastor ng simbahan. Nakataob at nakasubsob ang kanyang mukha sa lupa. Naglalawa rin ang kanyang dugo mula sa lieg. Kaya't nagmukhang dinidiligan ng dugo niya ang mismong puno. Nang matauhan, dali-dali kaming bumalik ni Joey sa loob ng simbahan para magsumbong. Ngunit nadatnan na lang naming gising na pala ang iilang mga tumutuloy sa simbahan. Maski si Mama ay gising na rin. Inaasikaso nila si Papa kasi may isang pinatulis na kawayang tumarak sa kanyang tagiliran. Sir Jupiter, isa lang ang ibig sabihin nun. Sa totoo lang di ko maintindihan ang mararamdaman ko noong sandaling iyon, lalo pa nang ituro ni Papa si Joey na siyang sumaksak sa kanya. Kinamahan ako kasi may dalangang mga pinatulis na kawayan ang kaibigan ko noon. Hinarap kami ng mga taga-simbahan. Mariin ang pamamaratang nila kay Joey. Hindi kami makapagsalita at lalong lumalaki ang mga butil ng pawis. Singhal nila sa kaibigan ko, "Joey naman, dahil lang ba sa hindi kami naniniwala sa mga kalokohan ninyo, sasaktan mo si Pastor Gary? Akala ba namin mabubuti kayo? Akala ba namin hangad ninyo lang din ang ikabubuti para sa mga tao? Bakit humantong sa ganito? Sumagot ka!" Noong kumilos na sila para lumapit sa amin, bigla na lang umiwas si Joey at tumakbo papunta kay Papa. Dumukot ng kung ano sa bulsa at isinabo ito sa mismong mukha ng Papa ko. Sir Jupiter, nagulat kaming lahat nang magkikisay si Papa sa lupa at bahagyaring umusok ang kanyang balat. Pinanlisikan nito ng mata si Joey at nagsalita sa garalgal na boses. "Hayop kang bata ka! Magbabayad ka! Hindi mo ako mapipigilan. Babalik ako. Mabubuhay ako ulit sa katawang ito. Akin na ang katawang ito. Akin na ang walang kwentang taong ito." Sa isang kisap mata ay biglang sinugod ni Papa si Joey. Hindi nakailag ang kaibigan ko kaya't nakalmot siya sa may braso. Sir Jupiter, kitang-kita kong ibang tao na ang naroroon. Hindi na talaga yun ang Papa ko. Matalas na ang kanyang mga kuko at namumutok ang ugat sa balat. Tinangka ni Joey naman laban gamit ang dala niyang mga kawayang patpat. Ang problema sadyang napakabilis kumilos ni Papa o ng aswang. Hindi siya magawang tamaan ng kaibigan ko. Kami naman ni Mama ay naisip na rin tumulong. Kumuha kami ng bawang at asin sa kusina at isinaboy namin kay Papa. Dahil doon, nahirapan si Papa na makaiwas sa aming lahat.
Ilang minuto pa unti-unti nang nanghina si Papa. Doon na nagbigay ng hudyat si Joey na itali si Papa. Sabi niya, hindi naman daw talaga aswang si Papa, kundi sinapian lang ng espiritu ng totoong aswang. Ang espiritong pinakawalan ni Papa matapos niyang tanggalin ang medalyon sa likod ng pulpito. Sir Jupiter, pilit naghuhumiyaw at kumakawala si Papa mula sa pagkakagapos. Halata ko namang hindi na sigurado si Joey kung ano ang gagawin. Kung paano may kukulong ulit ang masamang kaluluwa. Ang totoo, napapansin nga rin ito ng aswang. Patuyan niyang sinasabi sa kaibigan ko, "Isa ka pang walang kwenta! Wala kang magagawa para ikulong ulit ako. Hindi sapat ang kakayahan mo. Pareho kayo ng Panginoon mo. Mga walang silbi!" Pilit pinagtitibay ni Joey ang sarili kahit nakikita kong nangingilid na ang luha sa kanyang mga mata. Sinabihan lang niya kaming tuloy-tuloy na manalangin. Huwag hinaan ang pananampalataya sa Diyos kahit konti. Yun lang daw kasi ang magagawa namin habang hinihintay namin ang kanyang tatay Patricio. Sa totoo lang, Sir Jupiter, napakabagal ng usad ng oras noon. Sumikat na lang ang araw ay wala pa rin ang tatay ni Joey. Nilulukob na kami ng kilabot kasi hindi dapat abutin ng 3:00 ng hapon ang pagkakasapi ng aswang kay Papa. Sabi ni Joey, yun daw kasi ang oras kung kailan ginugunita na ang pagkamatay ng Panginoon. Kapag nanatili ang aswang pagkalagpas ng banal na oras, hindi na niya sigurado kung mapapalayas pa ba ang masamang espiritu sa katawan ni Papa. Napuno ng panalangin ang buong lugar. Maski ang mga miyembro ng simbahan na kinalaban si Papa, bumalik din upang tumulong sa pagdarasal. Pilit sinasantabi ng bawat isa ang pag-aalala. Pilit pinagtitibay ang paniniwala sa may kapal sa kabila ng pagtuya sa amin ng demonyong nasa katawan ng pastor. Hanggang sa dininig nga ng Panginoon ang aming dasal. 1:00 ng hapon dumating ang tatay Patricio ni Joey. Kita kong napakunot ang noo nito nang malaman kung ano ang nangyari. Bagamat mabilis din siyang naghanda upang maikulong ulit ang kaluluwa ng aswang. Naglabas si Mang Patricio ng mga kandila, mga palito ng posporo at isang buntot pagi. Inigpitan ng pagkakatali kay Papa sa mismong gitna ng worship area. Ipinahawak naman niya kay Joey ang tansong medalyon. Tuloy-tuloy ang pag-uuyam ng aswang sa albularyo, Sir Jupiter. Si Mang Patricio naman ay tahimik lang na naghahanda. Kumuha siya ng isang palito ng posporo. Dinasalan ito at inipit sa pagitan ng mga daliri sa paa ni Papa. Doon din ay napahiyaw sa sobrang sakit ang demonyo. Hinawakan ni Mang Patricio ang buntot pagi at hinahampas ito sa hangin. Sabi ng albularyo, "Sa ngalan ng Panginoong Hesus na siyang makapangyarihang Diyos sa lahat, lumayas ka sa katawan ng taong yan. Lisanin mo na ang mundo ng mga buhay at masadlak sa kung saan ka nararapat." Hinagupit ulit ng albularyo ang buntot pagi. Tinamaan ito si Papa sa binti, kaya't malakas na namang humiyaw ang halimaw. Nagtagal pa ng mahigit 1 oras ang ritual na yun. Akala namin ay hindi na magtatagumpay si Mang Patricio. Subalit naggalit lamang ito. Sinabihan kaming magtiwala sa may kapal at magpatuloy lang sa panalangin. Sinunod naman namin ang kanyang sinabi. Pumikit kaming lahat at nanalangin ng mataimtim para kay Papa at para sa simbahan.
Hindi kami dumidilat kahit anong lakas pa ng paghuhumiyaw ng aswang sa katawan ni Papa. Hanggang sa naulinigan ko na lang na nag-uusal na ng dasal na Latin si Mang Patricio. Biglang lumakas ang hangin sa buong worship area at nagpakawala ng napakahabang atungal ang aswang. Ilang segundo pa po, tumahimik na ang paligid. Wala kaming marinig kundi ang hingal na paghinga ng albularyo. Dumilat ako at napaamang nang makitang nagbalik na sa ayos ang marka sa dingding. Mabilis ding ibinalik ni Joey roon ang tansong medalyon bago nawalan ng malay. Dali-dali naming inalalayan sina Papa, Mang Patricio at Joey noon, Sir Jupiter. Hinang-hina kasi ang mga ito. Si Joey nga ay hinimatay pa talaga sa pagkaubos ng lakas. Mabuti na lang talaga at umayos din naman ang pakiramdam nila. Makalipas ang mahigit isang araw. Simula noon, hindi na namin pinangahasang pakialaman ang mga marka. Sa pulpito man o sa mga puno. Itinuon na lang namin ang mga sarili sa responsibilidad na nakaatang sa mga balikat namin. Ang pagtibayin ng pananampalataya at punuin ng panalangin ang lugar. Sir Jupiter, hindi na rin kami lumipat ng simbahang pinagsisilbihan. Nakiusap kasi ang mga taga roon na mamalagi na lang kami. Mahirap na raw kasi at baka maulit naman ang mga nangyari. Kapag nagbago na naman ang mangungunang pastor sa simbahan na yun. Kaya naman, nandirito pa rin kami hanggang ngayon. Ako nga ay may sarili ng pamilya at nakapagpatayo na rin ng simpleng talyer bilang negosyo. Si Joey naman ay may mga anak na rin at ninong pa ako ng kanyang panganay. Ang pagkakaibigan namin ang buhay na patunay na hindi hadlang ang pagkakaiba ng paniniwala upang pagsilbihan ang Panginoon. Sa halip, kailangan natin ang bawat isa para sa ikabubuti ng nakararami. Hanggang dito na lang ang kwento ko, Sir Jupiter. Sana ay may napulot tayong mahalagang aral sa aming naging karanasan. Salamat po at God bless sa inyo.